Miguel Siri, big love shoutout sa iyo kapatid na Miguel. Maraming salamat sa patamsak. Maraming salamat sa patamsak. Big love shoutout.
Showman Kitchen, mega love shout out sa'yo my friend, Showman Kitchen. Thank you to visiting my small house, my friend, Showman Kitchen. Thank you, thank you. Kay, meron na po kayong moderator, baka Tagalog lang naman kayo, dumugo lang ilong ko, char. Guys, pwede na po kayo magbaba ng inyong mga bahay, meron na po kayong mga kapote dyan, may mga moderator na po kayo. Pwede na po kayo magbaba ng iyong mga bahay, mga kapatid, mga tropa pits. Mega love shout out sa 3 million in the house. Maraming salamat sa inyong mga patamsak. You are not a Filipina, my friend, Showman Kitchen. Thank you to visiting my small house, my friend, Showman Kitchen. Please drop your house. Thank you, my friend, Showman Kitchen, to visiting my small house. Please drop your house, my friend, Showman Kitchen. Then the other members shall to visit to your house, my friend. Thank you, my friend, Showman Kitchen. Thank you, thank you. Thank you for your thumbs. Thank you for your thumbs up to my small house, my friend, Showman Kitchen. Thank you, thank you. Drop your house, my friend, Showman Kitchen. Ron Vlog, please visit the house of my friend Kitchen. She is a legit friend. She returned back to you, my friend Ron Vlog. Please visit the house of Showman Kitchen, my friend. Sure. Guys, please visit the house of Showman Kitchen. Thank you, my friend, Showman Kitchen. Sunam pala, not Shonan. Shonam Kitchen, done to you, ma'am. Ron Vlogs, done to you, Shonam Kitchen.
Ron, thanks. Shonam Kitchen, she said thanks to you, Ron. Monica Vlogs, thank you. On the way, Shonam, Monica Vlogs, she said on the way to you, Shonam Kitchen. Ricky Patay in Kahisi. Thank you, my friend, Sonam Kitchen. Sonam Kitchen, done to you, ma'am. Monica Vlogs, done to you, Sonam Kitchen. Please reply. What is that, ma'am? Sonam Kitchen. I don't understand what you are talking about to me. But I think you said to me is please support you. Uy, ito napunta din eh. Sonam Kitchen, I just visit your house, my friend. Sonam Kitchen. I just give you one banana, my friend. Sonam Kitchen. Don't worry, I just give you, Monica. I just give you one banana, my friend. Sonam Kitchen. Thank you to visiting my small house, my friend. Sonam Kitchen. Have a nice to meet you and have a nice day with you, my friend. Sonam Kitchen. I am glad to see you here in my live streamer, Ma'am Sonam Kitchen. Kay Bags, mega love shoutout. Salamat kapatid na kay sa pagbisita mo. Kumusta? Galing, work, pauwi sa amin. Ingat kapatid na kay ha. Ingat. Salamat sa patamsa kapatid na kay. Salamat. Ricky Sangko, Tamsak Dancer Host. 1. Mega love shoutout sa iyo, Tokayo Ricky. Salamat din kapatid na kay Bags. Kumusta na kapatid? Nakasahod ka na ba kapatid na kay? Congrats at nakasahod ka na, Char. Tamsakan na natin si host. Salamat kapatid na kay sa patamsak. Salamat kapatid na kay. Nakasahod ka na kay? Kapatid, nakasahod ka na? Data pala. Kapatid na kay, nakasahod ka na? Sumeldo ka na ba? China all, nakasahod na. Mag-love shoutout kapatid Tokayo Ricky Sangko. Mag-love shoutout. Salamat sa patamsak sa pagbisita sa aking munting bahay. Salamat. Napanood ko yung kwan mo kapatid na kayo, no? Napanood ko yung video mo, latest video mo. Yung may kumakanta na PWD sa loob ng
sasakyan. Salamat kapatid na Kay, salamat. And thank you my friend also Sonam Kitchen to visiting my small house my friend. Aaron, mega love shout out sa iyo kapatid na Aaron. Maraming salamat kapatid na Aaron sa patamsak mo. Tamsak lang mga kapatid, sapat na. Maraming salamat mga kapatid. Maraming salamat sa inyong pagbisita sa aking munting bahay. Maraming salamat. Meron na po kayong mga moderator. Pwede nyo na pong ibaba ang inyong bahay. Kumusta mga kapatid? Guys, nagbaba po ng bahay si kapatid na Aaron. Baka di nyo pa po kaibigan. Pwede nyo pong bisitahin niyang bahay. Laki naman nun. Ay, in fairness. Malaki na bahay niya. Guys, padikit naman po kay kapatid na Aaron. Legit po yan mga kapatid na nagbabalik sa inyo. Pos, padagdag naman po kasi lagi lagas ni Lolo. Guys, padikit naman po kay kapatid na Aaron. Baka di nyo pa po kaibigan. Guys, ibinaba ko po ang bahay ni Rubian Vlog ng Australia. Isa po sa aking member, host. Lagi banana sa 1K host. Basta wag lang bababa siya ng 1K. Sige, bibigyan kita kapatid na Aaron ng dalawa. Padikit naman kapatid na Aaron dyan sa aking member. Ka-learners, mega love shout out. Guys, binaba ko po ang bahay ng aking member. Ayan po si Rubian Vlog ng Australia. Padikit naman po mga kapatid sa aking member. Baka naman. Bibigyan kita kapatid na Aaron ng iyong ng dalawang ayuda. Baba ka na po kapatid na ka-learners ng iyong bahay. Meron ka na pong moderator. Pwede ka na po magbaba ng bahay. Guys, padikit naman po sa aking member na si Rubian Vlogger ng Australia. Baka pwede naman. Walang anumang kapatid na ka-learner. Guys, patamsak naman po mga kapatid. Baka gusto niyo naman akong tamsakan. Guys, nagbaba po ng bahay si Tokayo na Ricky. Baka di nyo pa po kaibigan mga kapatid. Padikit din po. Lahat naman po kayo ay mga legit. Kaya magdikita na lang po tayo mga kapatid. Nasaan na si kapatid na Aaron? Oh, malaki-laki na yung bahay mo kapatid na Aaron. Kapatid na Aaron, nandito ako sa bahay mo ha. Yan. Pangalawang ayuda ko to sa iyo kasama ang main ko. Kadikitan kita sa main ko. Salamat kapatid na Aaron. Panoorin ko lang muna sa saglit kapatid na Aaron ng bahay mo ha. Lendo, mega love shout out sa iyo kapatid na Lendo. Kumusta kapatid? Nagbaba po na ba si kapatid na Lendo? Baka di pa po nyo kaibigan. Nandyan po si kapatid na Aaron, si kapatid na Ricky, at si kapatid na Ron, at ang aking pong member. Ayan pong binaba ni Rachel Channel. Ayan pong aking member na si Rubian Vlogger ng Australia. Baka pwede naman host. Host, padikit po. Aaron Tamsakdan po, pasukli po. Lodi, sabi ni kapatid na Ricky Sango. Okay kapatid na Lindo. Kapatid na Aaron, tapusin ko lang tong bahay mo ha. 1 minute lang naman to eh. Hindi na ako mag-iiwan ng bakas ha. Ruby Dan na po, sabi ni kapatid na Aaron. Kay kapatid na Aaron, lagyan mo lang po ng pangalan ko sa dulo ha. Ang bahay po ni Rubian Vlog ng Australia, yun po ay aking member.
Lagyan mo lang po na pangalan ko sa dulo para alam po nila na galing kayo rito sa akin. Yung kapatid na Aaron ha, patapos na pong iyong palabas, ididikit ko na po sa'yo. Hindi na po ako mag-iiwan ng bakas, ma'am. Pinanood ko naman po to. At sure po yan na didikin nyo, ma'am. Maliban lang po sa nagdikit tamsak lang po kayo at hindi nyo pinanood, malamang lagas po yan, mga kapatid. Salamat, kapatid na Aaron. Walang ano mga kapatid na Aaron. Ito pa isa kapatid na Aaron, bibigay ko sa'yo. Ito pa po, isa po. Ito po yung una na ibinigay ko po sa inyo. Ito po yung unang ibinigay ko sa inyo, ma'am. Ito po ang pangalawa. Ricky Sanoy Official Vlog. Oy, naglalabas. Official TV pala. Nandiyan si kapatid na Ricky Sanggo at si Ricky Sanoy Official TV. Mega love shout out. Kumusta kayo mga kapatid? Tapusin ko ulit to kapatid na Sanoy ha. Sanoy, sorry, kapatid na Aaron. Bago ko ididikit to sa'yo, itatapusin ko tong iyong palabas, kapatid na Aaron. Maraming salamat mga kapatid. Guys, padikit naman po sa aking member na si Ruben Vlogger ng Australia. Yung pong binaba ni Rachel. Maraming salamat mga kapatid sa inyo mga patamsak. Tamsak lang kayo, sapat na pwede magbaba ng... Opo, kapatid na Ricky, pwede po. Pwede. Tusok, palabas naman po. Mamasko ako sa iyo ng banana. Sandali lang kapatid na Ricky ha. Pwede po magbaba ng inyong premiere, upcoming na live stream. Pwede po, wag lang po yung live ha. Ricky Sanggo, dan na po, sarap ng ulam mo, sabi ni kapatid na Aaron. Pwede nyo pong ibaba ang inyong upcoming live stream. Wag lang po yung live na. Pwede po kayong magbaba ng inyong mga premiere. Kung ano ibababa nyo dyan, bahala na kayo. Ricky Sanoy Official TV nagbaba po ng bahay. Kapatid na Aaron, ayan po ha. Patapos na po ang aking pangalawang ibibigay sa iyo, kapatid na Aaron. Ididikit kalimbang ko lang po to. Hindi na ako mag-iiwan ng bakas. Yan, natapos ko po. Sure po yan, nadidikit po sa iyo. At ito po ay legit. Kasi ito po ay may 300 bananas na po to. Pinalalaki ko na po kasi to. Kaya sure na sure po yan ma'am na didikit sa'yo. Kapatid na Aaron. Kasi pinalalago ko na to. Sino pa ba yung isa? Si kapatid na... Ay, tamsakan ko muna ikaw kapatid na Ricky ha. Ito kayo. Oy, ang laki na ng bahay. Kapatid na Ricky, ididikit ko na to sa iyo ha, kapatid na Ricky. Guys, kung sino man po ang gusto magpa-member po sa akin, baka gusto niyo po magpa-member. Kapatid na Ricky, ayan po ha, naidikit ko na po sa iyo, kapatid na Ricky. Salamat. Sino pa ba yung isa? Si kapatid na Ricky. Sino pa yung isang Ricky? Dami natin Ricky ha. Ricky Sanggo. Ayan. Hindi kapatid na Aaron, bigay ko po yun sa iyo. Ito po yung unang binigay ko sa iyo at ito po yung pangalawang binigay ko sa iyo. Baka gusto niyo lang magpa-member po sa akin, mga kapatid. I-shoutout ko po ang inyong mga bahay sa aking... I-shoutout at ipiplex ko po at ipopromote ang inyong bahay sa aking ginagawang flexing sa mga member ko. Gumagawa pa ako ng isang regular videos para po sa lahat ng aking mga member. Tapos, ibababa ko pang inyong bahay sa akin live Silent Man. At magpapaikot pa ako ng isang playlist nyo. Pakatapos, ilalapag ko po ang inyong bahay sa ibang bahay. Dadalahin ko po ang inyong bahay sa ibang bahay din. Para hindi lang po sa akin, para sa ibang bahay naman, madikitan din po ang inyong bahay. Once po kayo nagpa-member sa akin. Ganon. Kapatid na Ricky, nandito ako sa bahay mo ha. Ricky Sanggo, dito po ako sa iyo. Panoorin,
Gay, Ginoo. Hindi ko na-skip harang mo. Ay, hindi. Hindi ka pa pala Moni. Skip ko na lang harang mo ha. Hindi ka pa Moni, kapatid. Pasensya na, kapatid. Skip ko harang mo. Hindi ka pa Moni. Bamboo shot with dried shrimp. Sarap nito, kapatid. Labong. Kalerner Tamsakdan po pasukli. Sabi ni kapatid na Ricky Sanggo. Kalerner Aaron Vlogs Dan na ako sa'yo. Pabalik na lang po. Sabi ni kapatid na Kalerners. Nagbaba po ng bus si Showy Ann. Baka din nyo pa po kaibigan ang aking member na si Showy Ann. Guys, padikit naman po sa aking member. Ayan si Showy Ann. Isa rin po yan sa aking member at legit po yan. Punta rin po kayo sa LS niya. Makakarami rin po kayo ng mga bagong kaibigan dyan. Makakalami-lami din po kayo. Diyan kay Showy Ann. Walang ano mga kapatid na Ricky Sanggo. Guys, patamsak naman po, padikit naman po sa aking member na si Showy Ann at si Ruby Ann Vlogger ng Australia. Yung binaba po ni Rachel Channel. Yan po ay aking member si Ruby Ann Vlogger at yan din si Showy Ann. Mary Ann Vlogs, Dan ako sa'yo, pabalik na lang po. Sabi ni kapatid na Kalerner. O, diba? Lumipat na ako. Pangalawa ko na itong bahay sa'yo, kapatid na Ricky Sanggo. O, lumipat agad ako. Kaloka. Kalerner Dan po, sabi ni kapatid na Aaron, nagbaba siya ng bahay. Panoorin ko lang ito kapatid na Ricky uli ha. Ito kayo na Ricky, panoorin ko ito ng mga 3 minutes ang iyong bahay bago ako magdidikit. Guys, ugaliin nyo po mga kapatid. Bago po kayo magdikit, panoorin nyo muna po ng mga 2 to 3 minutes. Pagkatapos saka po kayo mag-comment or mag-iwan ng bakas bago po nyo pindutin yung pula at yung like. Ganun po, para iwas po lagas, kuha na po yan mga kapatid, tested ko na po yan. Natry ko na po yan, maraming beses ko nang ginagawa yan. Kaya, itry nyo po, bago po kayo magdikit, manood po kayo ng 2 or 3 minutes, mag-iwan po ng bakas, bago nyo po pindutin yung kulay pula at yung like. Testing ko na po yan mga kapatid, promise, hindi po yun malalagas. Pero kung ang ginawa nyo lang po, pagpasok nyo, pindot, like, tapos iwan ng bakas, lagas din po yan. Promise ko po yan sa inyo mga kapatid. Okay lang po yung mga 1 minute or wala pong, alimbawa ang video nyo po ay walang 1 minute or 1 minute, okay po yun basta natapos, walang problema po dun. Pero kung ang video nyo po mahaba, 5 minutes to 10 minutes, kahit mga 2 or 3 minutes, ganun po ang gawin nyo. Pag mahahaba pong video, mga 2 or 3 minutes lang. Pero pag napaka-iksi naman po, tapusin nyo na lang. Lagas ang pinaghirapan talaga, promise, kapatid na Ricky Sanoy Official Vlog. Watching here, Master. Oy, may galab shout out, Kois. Kumusta, Kois? Kumusta? Kalerner 3.0 Dan, 870 sa'yo. Sabi ni kapatid na Showy Ann. Baba ka na ng bahay mo, kapatid na Kois. Napiyok-piyok pa, no? Nagbibinata. Ganun po ang gawin niyo mga kapatid. Kasi po yung ginagawa po ng iba, ito tips ko lang po to sa inyo ha, yung ginagawa po kasi ng iba, dikit kalimbang lang po ang ginagawa. Hindi na po sila na nag-iiwan ng bakas. Kung kayo po ay mag-iiwan lang, magdidikit kalimbang lang po, sana panoorin nyo naman kahit mga 2 or 3 minutes. Kung kayo naman po mag-iiwan ng bakas, 2 or 3 minutes din po, para sure po hindi malalagas talaga. I-travel with Marco, mega love shout out. Kumusta kapatid? Guys, bisitahin nyo rin po to si kapatid na i-travel with Marco. Napaka-legit po yan. Kadikitan ko lang po ngayon yan. Si kapatid na i-travel. Napakabait po. Promise mga kapatid. Kadikitan ko po yan. Si kapatid na i-travel Marco. Kung hindi ako nagkakamali, mega love shout out. J Fisting Vlog. JR Fisting Vlog. Mega love shout out. Meron ko na pong moderator. Kwento ko lang po to kapatid, diyan kay, kung hindi ako nagkakamali, kung ito si, yung iniwanan ko ng baka si kapatid na i-travel with Marco. Iba kasi yung tema ng video niya. Tapos yung comment ko po dun mahaba. Ano kapatid na i-travel Marco, nabasa mo ba yung comment ko dun sa'yo? Napakahaba, mga 10 paragraphs ata yung kinument ko sa'yo. Sinulit ko talaga kapatid, yung pag-iwan ko ng baka sa kanya, kung di ako nagkakamali. Oh, di ba?
Hinabaan ko po talaga yung aking comment kay kapatid na i-travel with Marco. Promise. Doon lang po ako nag-iwan ng box na pagkabahaba. Sinulit ko lang po kay kapatid na Marco kasi yung opinion ko lang po yun. Pero wala po akong kinakampihan. Di ba na kapatid na i-travel? Guys, nagbabaso kapatid na Ricky Sanggo ng bahay. Guys, padikit naman po kay kapatid na i-travel with Marco. Mabait po yan si kapatid na i-travel. Promise po sa inyo kasi nakasama ko lang siya ngayon bago pa ako mag-start ng live. Kapatid na Ricky, nasa 4 minutes and 20 seconds po ako sa iyo. Ayan po kapatid na Ricky, na nakikita mo naman po. Magdidikit kalimbang lang po ako, hindi na ako mag-iiwan ng bakasa. Ricky Sanggo Vlog. Yan kapatid na Ricky, salamat kapatid na Ricky. Bibigyan pa kita ng isa kapatid, bibigyan kita kapatid na e-travel. Bibigyan kita kapatid na e-travel ng ayuda ha. Sabi ko na ikaw yun eh. Hindi talaga ako magkakamali kapatid na e-travel. Sa pagsasabi ko ngayon na ikaw yung iniwanan ko ng comment na mahaba, mga 10 paragraphs yun. Paano po dito host mag-join? Ay kapatid na JR Feasting, baba mo po bahay mo. Alam mo po ba magbaba ng iyong ng link ng bahay mo, kapatid na J Feasting Vlog? Baba mo po bahay mo. Kapatid na i-travel with Marco ha. Ito bibigyan pa kita uli ng ayuda kapatid. Kanina ibinigay ko sa iyo ang aking main. Ngayon naman po ibibigay ko po ito sa iyo. Ito po ay aking pangalawang bahay. Ito po ay legit, may bahay na rin pong nasa 300 itong hawak ko na po to. Aron dikit na tayo, di ba? Sabi ni kapatid na i-travel. Walang ano man kapatid na J Feasting Vlog, mega love shoutout. Sabi ni kapatid na Ricky Sanggo, Aaron on the i-travel on the way daw po. Kois TV nagbaba po guys ng bahay. Guys, padikit naman po kay kapatid na Kois. Napakabait po niyan si kapatid na Kois. Dikitan nyo naman po mga kapatid si kapatid na Kois TV. Ang bait-bait po niyan, promise. Kabiruan ko na po yan. Bisitahin nyo po ang bahay ni kapatid na Kois. Kalokohan ko na po yan sa aking mga videos. Bawat videos ko po binibisita niyan. Mega love shoutout kapatid na Labsel. Mega love shoutout sa Patamsak. Maraming salamat. Bisitahin nyo po ang bahay ni kapatid na Kois, ni kapatid na Mary Ann, ni kapatid na Labsel, at ni Ma'am Ruben Vlogger. Mga kapatid, mga po yan mga kapatid. Pabisita naman po kay kapatid na Kois, kay kapatid na Labsel. Parang awa nyo na po. Baka naman. Mabait po kasi yan si kapatid na Kois. Kalokohan ko na po yan. Lalong-lalo na po to si Labsel. Mga member ko po yan si Labsel, si Kois, si Showy Ann. Member ko po yan. Tapos yun po si Ma'am Ruby ang vlogger ng Australia. Yung binaba po ni Reshen Channel. Sa lahat po na didikit, balikan ko po kayo. Salamat, sabi ni kapatid na Kois. Hindi talaga ako magkakamali kapatid na i-travel. Hanapin ko, gusto mo hanapin ko yung bahay ko na, yung iniwan ko sa yung bakas. Kapatid na i-travel. Hinabaan ko kasi talaga, promise. Sinulit ko yung pag-iwan ng bakas kay kapatid. Ito oh. Kapatid na i-travel oh. Ayan ako oh. Ayan. Ito ako. Ayan ako. Sa akin yan. Naiwan na bakas. Ako yan. Pang 236 ko. Sabi ni kapatid na Aaron. I-travel dan host. Kapatid na i-travel, dana daw po sa iyo si kapatid na JR Feasting Vlog. Kapatid na JR, baba ka po ng bahay mo. Opinion ko lang yun ha, kapatid na i-travel. Pero wala pa akong kinakampihan, kahit sinabi ko sa iyo na doon ako sa kwa na yun, sa side na yun, kahit sinabi ko sa iyo doon ako sa side na yun, pero wala pa akong kinakampihan. Tamsak, Kois dan daw po sa iyo si kapatid na i-travel, Bersal Vlog, mega love shoutout.
Papin, thanks, sabi ni kapatid na Bersal. Kapatid na Bersal, hindi po ako nagpipin kasi dito po hindi ako nakakapagpin. Doon po sa kabila nakakapagpin po ako. Basta po ang sa akin, kapatid na i-travel, opinion ko lang yon, pero wala akong kinakampihan. Kasi kung sa totoosin, sa lahat na umupo dito talaga sa atin sa Pilipinas, siya naman talaga yung unang-unang gumawa ng kabutihang kagandahan at pag-aasensyo ng bansa. Kumbaga lahat po kami, yung mga edad ko po kasi inabot ko yun. Itong mga edad ko na to kapatid na i-travel, inabot ko yan. Ng time na yan. Kaya kumbaga, napakinabangan ko rin yung mga time na yung mga ginawa niya dito sa ating bansa. Ganun. Kahit nabuksan yung isip ko doon sa kabila, kasi inabot ko rin yung kabila, pero wala pa akong ginakampihan. Lahat naman po kasi na umupo, okay naman sila. Wala pa akong tulakabigin sa lahat ng umupo. Wala akong sinasabing bad tungkol sa mga umupo, kung sino-sino yung mga umupo. Basta, ang akin lang po, yun yung opinion ko, para doon ako sa side na yun. At saka, dito sa sinasabi ni kapatid na i-travel, believe talaga po ako dito. Sa lahat naman kasing umupo dito po sa bansa natin, siya po ang pinakamaraming nagawa. Matanda ka lang sa akin ng konti, kapatid na i-travel. Matanda ka lang sa akin ng konti. Konting-konti lang. 2 tumbling. Aaron Dan po, sa bahay mo sa kapatid na Labsel. Kapatid na Aaron ha. Ay, kapatid na Aaron. Kapatid na i-travel. Ibibigay ko ulit sa'yo kapatid na i-travel ha. Salamat kapatid na i-travel. Naka 5 minutes and 27 seconds na ako sa'yo. Hindi na lugi sa 5 minutes. Yan kapatid na i-travel. Salamat. Ricky Sanggodan, sukli na lang po, sabi ni kapatid na i-travel. Salamat po host. Walang anumang kapatid na i-travel. Nasama-sama pa nga ako nung kapatid na i-travel sa kwan. nang tumakbo po noon si Madam, kapatid na i-travel, nang tumakbo po si Madam, yung asawa po ni Sir X. Kasi bawal po kasi magbanggit dito sa live ng ganun. Kaya sinushortcut ko lang po, hindi ko pinipoint-point. Sama-sama ako nun sa Luneta, sa Grandstand. Pero nandun ako sa kabila, sa way po ako ng kabila, nasa side po ako ng kabila. Pero nasama po ako sa lahat kasi. Hindi po yun sa balingbingan tawag. Gusto ko lang pumabuksan yung isip ko ng mga time na yun. JR Fishing Ting Vlog, nandito po ako sa bahay mo ha, kapatid na JR. Oy, Pinoy Big Brother ka pala, kapatid. Nag-audition ka ba, kapatid na JR? Yan na po, host. Maiksi lang yan, host. Yan kapatid na JR, oh. Sumali ka ba sa Pinoy Big Brother? China all. Sabay, guwapings ka naman eh. Pagsasabayin ko na kapatid na JR, 2 na ibibigay ko sa iyo. Para isang bagsakan na lang. Nasaan na yung isa mo? Saan na yun? Hindi ko ito. Sa kapatid na JR ha, 2 na ibibigay ko sa'yo. Yan, nakita mo naman. Para isang bagsakan na lang ang bigay. Opo, kaso host, di ako binuksan. Guys, nagbaba po ng bahay si kapatid na Showian. Pabisita naman po mga kapatid ng bahay ni Showian at saka ni Labsel. Ricky Sanggo Vlog Dan po, sabi ni kapatid na Labsel. Guys, pabisita naman po kay kapatid na Showian at kay kapatid na Labsel. Mga member ko po yan mga kapatid. Ganon din po nasa na ba yung isang si kapatid na nawala kasi. Si kapatid na Kois, guys, pabisita naman po ng bahay ni kapatid na Kois. Ayan, kapatid na JR, tapos ko na po yung isang bahay mo. Ididikit kalimbang ko na po. Aray ko. Kasi ilang minutes lang naman babae mo. 1 minute and 10 to 1 seconds lang naman yung bahay mo, kaya ididikit ko na sa iyo kapatid.
Yan kapatid na JR, ayan. JR Fishing Ting. Tapos ko na po yung isa. At dito naman po tayo sa isa. Patapos na rin. Yan kapatid na JR. Patapos na rin po ito. Ididikit ko na rin sa'yo kapatid. Bali, dikit ka ba sa main ko kapatid na JR? Kapatid na JR, dikit ka ba sa main ko? Yan, kapatid na JR, pangalawang bigay. Dikit ka ba sa main ko? Kasi kung dikit ka sa main ko, 3 na nabigay ko sa'yo. Guys, patamsak naman po mga kapatid ha. Huwag niyo pong kakalimutan na tamsakan naman ang host nyo ha mga kapatid. Coach Ricky, sangkodan na po, sabi ni kapatid na ko, sige host, babain ko sila now, sabi ni kapatid na JR. Mega love shout out Tercel, sabi ni kapatid na Showian. Love cell on the way, sabi ni Ricky Sango. Nagbaba po na ba si kapatid na Aaron? Host, di mo pa ako sinagot. Ang alin? Ang alin kapatid na Aaron? Ilocano ka pa? Hindi po ako Ilocano. Hindi po ako Ilocano. Ako po ay pure na Bicolano. Ayan po si Love Cell, Bicolano rin po yan. Hindi po ako Ilocano. Pero naging unang asawa ko po ay Ilocana. Sa Baler, Quezon. Yung unang-unang asawa ko po ng mga 16 pa lang ako kasi nagkaasawa agad ako noon, 16 pa lang ako, Ilocana. Kaya marunong kumain ng pagkain ng Ilocano, ng mga papaitan na yan, ng mga dinengding na yan, ng mga yung salagubang, yung parang cricket sa palayan, kumakain po ako noon. Kasi doon ako nakakain sa Baler, Quezon ng pagkaing Ilocano kasi yung unang-unang asawa ko po ng 16 years old pa lang ako. Ilocana. Tumira rin po ako doon ng almost 2 years sa Baler. Ricky Sango Danho, sabi ni kapatid na JR Fishing. Tamsak po ho, salamat kapatid na ko. Ikaw pumasok ka na, hindi ka pa nagtamsak ha. Nagbaba po ng bahay si kapatid na Ricky Sango, mga kapatid, baka di nyo pa po kaibigan. Masarap ang salagubang kapatid na Aaron. Promise, masarap po ang salagubang. Nakakain na kasi ko. Mary Ann Vlog dan Tamsak dan Pulpak. Kapatid na Mary Ann, dan na daw po sa iyo si kapatid na JR Fishing. Rani Rio, mega love shoutout sa iyo Unggoy. Kumusta Unggoy? Salamat sa patamsak. Salamat Goy sa pagbisita mo uli sa aking munting bahay. Yan ang mga banat yung mga galawang Hokage, module pa more. JR, dalawa na sukli ko sa iyo, sabi ni kapatid na i-travel with Marco. Tamsak sa nagmo-module ko. Salamat guys, salamat sa patamsak, salamat. Kapatid na JR, dalawa na daw po sinukli sa'yo ni kapatid na i-travel with Marco. Sa mga kababayan natin Ilocano na nandyan po sa Ilocos Sur, mega love shoutout sa inyo lahat. Alam nyo na mga kapatid. Huwag po natin kakalimutan. Bawal nga lang kasi kapatid na Imar. Baka matadyakan ako ni Lolo. Bawal kasi magbanggit. Ganun lang. Basta sa lahat ng mga nandyan na sa taga Ilocos, Ilocos Norte, Ilocos Sur, mega love shout out sa inyo lahat mga kapatid. At alam nyo na mga kapatid, ang gagawin nyo, alam na. Oliver Kabik TV, mega love shout out. Nueva Vizcaya po. Oy, nakarating na ako kapatid na Aaron. May tiyuhin po ako sa Nueva Vizcaya. Sa Solano. Meron pa akong tiyuhin sa Solano, sa Nueva Vizcaya, at nakarating na rin po ako dyan sa Nueva Vizcaya. Ricky Sango, Ron Vlog, Tamsak Dan po, pasukli, sabi ni kapatid na Ricky Sango. Kapatid na Ron Vlog, balikan mo naman si kapatid na Ricky Sango. JR Fishing, Tamsak Dan, Aaron, sarap ng kaldereta, sabi ni kapatid na JR. Yes, proud kay Sokram pa rin host. Tama kapatid na Aaron. Dating dikit dyan kay Coach Jorlik.
sabi ni kapatid na ka-learner. Nagbaba po ng bahay si kapatid na ka-learner. Guys, pabisita naman po ng aking mga member. Yan po si Kois, tapos si Labsel, ganun din po si Showy Ann. Sige naman po mga kapatid, pabisita naman po. Basa-basa pag may time. Yan o. Aba, mega love shoutout sa'yo, Rainer. Naka-change oil ka na ba? Malamang, goy. Malamang, naka-change oil na yan. Guys, mabisita naman po ng bahay ni Robbie Ann Vlogger ng Australia. Yan pong binaba ni Rachel Ann Vlog. Sana all may change oil. Patamsak at pabyo, salamat, sabi ni kapatid na Showy Ann. Mega love shout out sa 9 million in the house. At sa inyong mga patamsak mga kapatid. Guys, huwag nyo pong kakalimutan ha. Tamsakan nyo naman ako. Baka naman. Yung may mga ninja dyan, tamsak nyo na lang sa akin. At kung gusto nyo magpa-member po sa akin mga kapatid, shout out ko po kayo at ipiplex, ipopromote ko po ang inyong bahay sa aking ginagawa pong mga regular videos. Every week po nagpo-promote ako ng aking mga member. At ipi-play ko po ang isa nyo pong playlist. At ilalapag ko po ang inyong bahay sa akin live. Ganon din po sa ibang bahay, dadalhin ko po ang inyong bahay sa ibang bahay para po madikitan ng iba rin pong mga nasa bahay na dinadayo ko po. Hindi lang po dito sa aking live, ibababa ko po ang inyong bahay. Sa ibang live pa rin po, ibababa ko po. Baka naman gusto nyo po mga kapatid magpa-member. Bichan, Japinay, mega love shoutout. Tokayo host, pwede po ba mag LS kahit hindi pa mo ni? Pwedeng kapatid na Ricky Sanggo, pwede po mga kapatid. Ipakikita ko to sa iyo kapatid na nandiyan ka ba kapatid na Ricky Sanggo? Magkano po ba pa-member kapatid? Pindutin mo lang po yung dollar sign dyan. Ang pinakamababa ko po is 50 bronze, ang pangalawa ko po silver is 100, ang gold ko po is 500. GR Fees Dan, naluha ako kay Lola, nakita ko Lola mo, wala na kasi ako magulang. Oo nga kapatid na Aaron Patamsak at pabyo po, sabi ni kapatid na Showy Ann. Present. Kapatid na Ricky ganto ha. Itong cellphone na tong isa. JR, maraming salamat kapatid na JR sa pagbisita mo kay Ruby Ann. Huwag kang mag-alala kapatid na JR, babalikan ka niyan. Mario Escalona, mega love shout out sa iyo kapatid. Ito kapatid na Ricky Sanggo. Ito ay isang bahay ko to. Ito si Ron Vlog, akin po to si Ron Vlog. Ako po to si Ron Vlog. Pangalawang bahay ko po to. Isinilent ko na po to, nasa 300 pa lang ang bahay nito. Pakita ko sa iyo kapatid na Ricky. Ito kayo. Akin rin po to. Ayan kapatid na Tokayo Ayan dito. Ayan naka-silent na to 2 beses ko na tong isinilent. 300 pa lang po ang bahay, nasa 200 pa lang po ang bahay nito. Isinilent ko na po to. Doon ka lang dadaan sa Google Chrome. Pwede ka po mag-silent kahit hindi ka pa nakaka 1K or kahit naka 1K ka na or kahit 100 pa lang ang bahay mo, pwede na po kayong mag-live, mag-silent. Doon po kayo dumaan sa Google Chrome para direct po kayo sa YT pa rin. Para yung watch hour nyo po buo pa rin na pupunta sa inyo. Kaysa po gagamit kayo ng StreamYard or Streamlab, kahati nyo pa sila. Yung Streamlab kahati mo, yung StreamYard kahati nyo pa sa oras. Samantalang kung magdidirect po kayo sa YT, buong buo nyo pong makukuha ang inyong watch hour. Ninja ko ito host. I-travel lang to. Ay, maraming salamat kapatid na Mario Escalona. Yan kapatid isinilent ko na po to. Itong cellphone na po to, magti-300 pa lang po ang bahay nito pero naka-silent na to. Dahil 2 times ko na tong isinilent LS. Kaya kahit wala po kayong 1K, pwede na po kayong mag-live. Ganon. Bitchay Japinay, mega love shout out sa iyo kapatid. Maraming salamat. Kundi lang to nalalagasan, malamang nasa grade 5 na to. Lagas lang kasi ng lagas. Pinangingisda ko kasi to. Na isa na to. Dati pinamimigay ko na ng pinamimigay. Ngayon pinalalago ko na ng pinalalago para may backup ako.
Ako ho sa StreamYard, kapatid na Aaron, ang StreamYard, hindi ko naman kinukukuhan. Kaso nga lang, ang oras hindi mo buong makukuha. Kahati mo ang StreamYard. Ang StreamYard, kapatid na Aaron, kahati mo sa oras. Halimbawa, ang binigay sa yung oras ni Lolo is 100%, 100 na oras. Yung 50 kay StreamYard, yung 50 sa'yo. Full pack, learner, kapatid na learner, dana daw po sa'yo si kapatid na J Fishing Ting Vlog. Pabalik naman kapatid na ka-learner. Mas maganda rin po mag-direct sa YT mismo. Daan ka lang kapatid na Aaron sa Google Chrome. Tapos pindutin mo yung dollars yung profile pic mo doon. Pakatapos yung tatlong dot sa taas, pindutin mo. Gawin mo lang siyang desktop site. Pakatapos, paka-desktop site mo, pindutin mo yung customized channel, yung your channel, customized channel, pindutin mo. Tapos, lalabas doon yung parang camera na may plus sign na kulay pula. Pindutin mo po yun, may lalabas yun na go live, upload your video. Ganon-ganon. Pindutin mo lang yung go live. Mega love shout out, Mamila Prime, maraming salamat. Kumusta po, Mamila? Mamila, maraming salamat sa pagbisita mo. Maraming salamat. Salamat dahil naalala mo. Ricky Sango Vlog Dan po, sabi ni kapatid na Bitchan Japinay. Sa laptop. Pwede rin. Ganon din naman yun eh. Ganon po yun ang forma ng kapatid na Aaron. Sa cellphone po kasi kailangan namin i-desktop site para maging laptop o computer style siya. Kung sa laptop po, dire-diretso na po. Hindi nyo muna pipindutin yung desktop site. Dire-diretso na po yun. Sa cellphone kasi, ganon ang ginagawa namin. Nagde-desktop site pa kami. Pero pag once po sa laptop o sa computer, direct na talaga lahat yun. Ricky Sango nagbaba po ng bahay. Ganon din po si Labsel, Betchan, Japinay, Dan po. Sabi ni kapatid na Labsel. Mamila, kumusta po? Mamila, kumusta? Wala na din akong magulang at totoong ginagawa ko para mabilang pagmamahal ko sa magulang na wala na. Tama kapatid na JR Feasting Vlog. Miss 8080 before, mega love shout out sa'yo kapatid. Meron ka na pong moderator kapatid, pwede ka na pong magbaba ng iyong bahay. Silip lang muna, naka LSD. Ganon. Bella Lusmak 2, mega love shout out. Salamat kapatid na Miss 88 TV. Ayan si Kon po, kapatid na Aaron, ayan si Mamila Fry, isa po rin niya na Ilocana. Master, kakain lang po ako. Pahingi naman. Kois, pahingi naman kois. Gugutom ako. Patamsak at pa-view, sabi ni kapatid na Showy. Aaron Vlog Dan po, sabi ni kapatid na Bitchan Japinay. Bitchan Japinay, tamsak Dan po, pasukli, sabi ni kapatid na Ricky Sango. Mega love shout out sa inyo mga kapatid. Maraming salamat. Guys, magsuklian po tayo ha mga kapatid. Sige na kuys. Nagugutom ako kuys. Si Lolo madaya talaga, no? Siyam kayong ulo dyan, pero dito sa cellphone ko, isa lang. Kaloka si Lolo. Kala ko ikaw ang nasa LS ko kanina, si Ron. Si Ron Vlog yun. Ano ka ba? Show yan. Mag-refresh ka. Ricky Sango Dan po, nauna po ako sa'yo, sabi ni kapatid na Betchan Japinay. Ako din yun. Ito yun eh. Shawian, ito rin yun. Pinalalago ko lang to. Full pack po, Oresel, sabi ni JR Fishing Ting. Shawian, pasukli po. Thank you. Shawian, dana daw po sa si Betchan Japinay. Pasukli naman.
Baba ka nga uli kapatid na JR ng bahay mo. Bigyan kita uli ng isa pa para tatlo na bigay ko sa iyo, JR. Oho, 701 ka na kapatid na JR. Ito oh, pang 702 ako sa iyo kapatid na JR. Pangatlo na bigay ko sa iyo. Maraming salamat, Mamila Prairie. Kisango, mega mega love shout out sa iyo. Bechan, Channel Soklipo, sabi ni kapatid na i-travel with Marco. Ay, kapatid na i-travel with Marco, ayan si Mamila Pray. Kababayan mo yan, isa rin po yan sa Ilocana. Ayan po si Mamila Pray, Ilocana po yan. Bechandan na po, sabi ni kapatid na Aaron. Kapatid na JR ha, ito po ang pangatlong bigay ko sa iyo, kapatid na JR. Ayan, pangatlo, tatapusin ko lang to bago ako ididikit kalembang kahit hindi na ako mag-iwan ng baka sa iyo, kapatid na JR. Hala, sige, ligo. Hala, kasama mo pa dito kapatid na JRC Lola, no? Sarap naman ng lechon. Yan kapatid na JR ha, natapos ko na sa iyo ang aking pangatlong ibibigay. Magdidikit kalimbang na po ako sa iyo kapatid na JR. Pang 702 ako sa iyo kapatid na JR. Yan kapatid na JR, pang 702 po ako sa iyo. Pang tatlong bigay ko sa iyo kapatid na JR. Malaki na rin ang bahay, road to grade 8 ka na kapatid na JR. Ka-learner, done na po, sabi ni kapatid na Labsel. Bisitahin ko naman to si kapatid na Betchan Japinay. Oy, ang laki-laki na rin ng bahay. Malaki pa sa bahay ko. Kois, done po, sabi ni kapatid na Labsel. Di pa ba kayo magkikita niyan, kapatid na Labsel? GR Ting pang 703 po, ako pasukli, sabi ni kapatid na Ricky Sango. Host, Monica na po. Oo, kapatid na Aaron, muni na po ako. Di pa ako nakakasahod. Baka gusto mong pa-member sa akin, kapatid na Aaron. Baka naman. Sino na ba yung bibigyan ko? Si kapatid na Betchan Japinay. Betchan Channel, nandito po ako sa bahay mo, kapatid na Betchan Channel. Bibigyan po kita ng ayuda, kapatid na Betchan Channel. Panunorin ko lang po muna mga 2 or 3 minutes bago po ako magdidikit kalimbang. Huwag kang ano dyan, showian. Oo nga, hindi pa kapatid na kuwan. Betchan Japinaydan na po, sarap ng sushi, ganyan din mga ginagawa at siniserve namin sa barko. Isa ka palang seafarer, kapatid na JR Fisting TV. Isa ka pa halawang dagat. Alamang dagat talaga, no? Seafarer kasi. JR Fish on the way, sabi ni Betchan. Host, tanong ko lang po, 2018 pa po Gmail ko, pero July lang ako nag-start. Ok lang yun, kapatid na Aaron, walang problema doon. Ang problema mo lang dyan, 1K ka na, ang problema mo lang dyan, ang oras, kasi binabawasan ng binabawasan. Kaya mag-live ka na mag-live, mag-silent ka na mag-silent, mag-set ka na mag-set ng premiere. Kasi, para yung oras mo kasi hindi mabawasan ng mabawasan. Kasi almost mahigit 1 taong ka na kasi. Dito kasi sa mundo na white, pag nakahigit 1 taong ka na, ibig yung oras mo pataas, minsan pababa. Kinukuha ni Lolo kasi nga mahigit 1 taong ka na. Boss Ricky, full pack na po ako sa'yo, sir. Hey, sabi ni kapatid na JR. So, namamas ko po ng banana, dating dikit po, sabi ni Ricky Sango. Sarap. Wala daw po di kasi kapatid na Aaron, no? Guys, baka gusto nyo naman po dyan magpalipad, magpakulay, o magpa-member, baka naman. Dan sa lahat, sukli na lang po, mga di pa nagsukli, sabi ni kapatid na Labsel. Guys, pasukli naman po, yung nadikitan po ni kapatid na Labsel, pasukli naman po sa kanya.
Member ko po yan si kapatid na Labsel, yan din po si Showy Ann. Member ko po yan at saka si Kois. Sige na po mga kapatid, so, magsuklian lang po tayo ha. Kapatid na Betchan Channel, 3 minutes, magti 3 minutes pa lang pa ako. Aaron, ATM, ATM pwede talaga. Patamsak at pabiyo, salamat, sabi ni kapatid na Showy Ann. Love Seldan na po ako sa iyo. Nagbakas po ako sa inyo ni kapatid na JR. Hindi pa nga kapatid na Love Sel, ano ka ba? Ito nga eh, nga. Gusto ko nga magkape, hindi pa ako nakakapagkape. Kapatid na Bent Channel, ito po ha, naka 3 minutes na po ako sa inyo ma'am. Nakikita nyo naman po. Ididikit kalimbang ko lang po to sa inyo, hindi na po ako mag-iwan ng bakas ha. Kaya ako po pinanood ng 3 minutes para po kahit pa paano hindi siya malagas, kahit dikit kalimbang lang po siya ha. Ayan po ma'am. Pareho tayo goy, diaper, wala ko nga eh. Thank you JR, balikan kita uli ng main ko. Mamaya sabi ni kapatid na Labsel, Bisdak TV, mega love shout out. Bibigyan na po kita ng moderator kapatid na Bisdak TV. Host, sa sahod na balikan kita pag merienda. Maraming salamat kapatid na JR. Salamat. 3 na binigay ko sa iyo kapatid na JR. Pang-4 yung aking main, ayan na monitor ko. Sana naman pakulayan mo ako sa pagsahod mo. Peace. Yok lang. Guys, wag po kayo mga open sa akin ha. Baka isipin nyo dyan. Pero kung tututuhanin nyo, gusto ko rin yun. Salamat, Boss Ricky. Walang mga kapatid na Bisdak. Okay lang yung kapatid na Aaron. Walang problema po yun. Salamat ho, si Hey. Kukulayan ko ang buhay mo soon. Salamat kapatid na JR, maraming salamat. Guys, nagbaba po ng base si kapatid na Bisdak TV. Maraming salamat mga kapatid. Kapatid na JR, ganito, promise ko sa'yo. Once na ikaw nagpakulay sa akin or nagpa-member ka kapatid na JR, ibababa ko bahay mo sa ibang LS. Tutulungan kitang lumaki bahay mo. Promise yan kapatid na JR. Screenshot ko nga bahay mo kapatid na JR, para maniwala ka na tutulungan kita. Tingnan mo bahay mo kapatid na JR ha, kung may nadadagdag sa kanya, may nadadagdag pala sa'yo, kahit hindi pa kita member. Host, baka naman may saging ka pa. Sana all sakala. Hindi pa naman siya kapatid na Labsel ko eh. Hindi pa siya growth to grade 8 pa lang siya. 704 na ata yan si kapatid na JR. Sige kapatid na Earth. Sige ho, salamat. Tagal na kasi dumadagdag yung banana ko, busy sa barko eh. Kapatid na JR, in-screenshot ko ang bahay mo para pag isinerch ko, ilalapag ko sa ibang bahay. Main ko ang dadalahin ko na ilalapag ko sa ibang bahay ang bahay mo. Pagsasamahin ko ang bahay mo at saka bahay ko. Para yung nadidikitan. Kapatid na Earth, baba ka pa uli ng isang bahay mo kapatid na Earth. Dana po, Ma'am Labsel, kapatid na Rizal, dana daw po sa'yo si kapatid na Kois. Bisdak TV, pakibaba mo yung short video please. Pangako yan sa'yo kapatid na JR, ilalapag ko bahay mo sa ibang bahay. Kapatid na Earth, baba mo bahay mo, bibigyan pa kita ng isa. May hindi pa ako nabibigay sa iyo eh. Hayaan mo na host, mag-apply ako GCash. Okay lang yun kapatid na Aaron, walang problema po. Lolo Dan TV, mega love shout out sa iyo.
Maraming salamat po sa inyong mga kapatid, sa inyong pagpasyal. Sa wakas, ngayon lang po dumami tao ko, char. Dati naman po marami tao ko. Nang bago-bago po ako mag-live, bago-bago pa ako, hindi pa ako money, marami pa tao, umaabot po ako dati ng mga 30, 60 pa nga dati, umabot ako eh. Eh kaso, syempre, ngayon na money na, unti-unting nawawala sila kasi namamasyal na sila, namamasyal, wala na silang maisda sa akin basta-basta. Buti nga ngayon, may sakit ako ngayon. May sakit ka, Mamila? Ba't di ka nagsasabi? Mamila, ba't di ko alam? Di mo man lang sinabi sa akin na may sakit ka. Madaya ka talaga kahit kailan eh, Mamila eh. Hindi ka nagsasabi na may sakit ka. Ingat ka lagi dyan ha, Mamila. Ingat ka lagi. Same tayo, Goy. Dati marami ngayon. Nga. Oo nga eh. Dati umaabot ako ng 60 ang tao ko. Naranasan ko pa po noon magkaroon ng tao ng 100 na tao. Kaso siyempre yung ibang mga natulungan namin na nawala. Hindi na bumalik. May natulungan na rin po ako rito na, ayan si kapatid na Showian po, dito po nakagraduate yan sa akin ng 1K. 2 times siya nakagraduate sa akin ng 1K kasi nga po 2 times din siyang nalagas. 3 times ata na nalagasan yan. Dito po yan sa akin nakagraduate ng 1K. May natulungan na rin po kami dito ni na Showian, ni na Labsel ng WH. Nang namoni na sila, nga, hindi na po sila bumalik. Pero ganun lang po talaga yon. Guys, ito po open comment na to. Patamsak, sabi ni kapatid na Showian. Walang problema doon, at least nakatulong po tayo. Ganon talaga ang buhay. Oo nga eh, Bisdak TV dan host, sabi ni kapatid na JR Fishing TV. Kapatid na Bisdak, dana daw po sa'yo si kapatid na JR Fishing TV. Guys, balikan nyo po to si kapatid na JR Fishing TV. Napakaliit pa po ng bahay. Road to grade 8 pa lang po. Paranas din po natin sa kanya na maka 1K din po siya. Just in case naman po na makagraduate man po siya agad ng 1K, at least nakatulong po tayo sa ibang tao. Para sabay-sabay po tayo mga Pilipino umangat. Para kung nakakatulong nga tayo sa mga banyaga, yung mga hindi nating kalahi, ba't hindi po natin kayang ikatulong sa mga kapwa nating Pinoy? 'Di ba? Kahit hindi po natin nakikita sa personal ang bawat isa po sa atin, at least matulungan natin ang ating kapwa Pinoy. Kung ano po yung pagtulong natin sa mga banyaga na hindi natin kalahi, tulungan din po natin ang kalahi natin. Hilahin po natin pataas ang ating mga kapwa, wag po natin hilahin pababa. Sabi nga po ng napapanood ko pong sikat na vlogger, ang sinasabi niya po na wag po ituring ang bawat isa sa atin ng mga Pinoy na kakumpetensya. Ituring po natin ang bawat Pinoy o kapwa natin small YouTuber na kaibigan. Wag natin ituring na kakumpetensya. Guys, ito po open comment. Salamat host. Nararamdaman ko po yung gusto nyong ipaabot na tulong. Opo kapatid na JR, promise ko po yan sa iyo. Ilalapag ko po ang bahay mo kahit 1, 2, 3 na may papasok sa list na ilalapag ko ang bahay mo sa ibang bahay. Kahit hindi pa kita member, promise yan. Tusok na here po, mega love shout out, Bicolanang Rabas. Oy, kumusta Manay? Kumusta Manay, na Bicolanang Rabas? Maraming salamat sa pagbisita Manay. Baba ka po bahay mo diyan kapatid na Bicolanang Rabas. Bisitahin nyo rin po ang yo pa more. Bisitahin nyo rin po ang bahay ni Bicolanang Rabas, isa rin po yan. Napakabait. Ay kapatid na JR Ting TV, dikitan mo to si kapatid na Bicolanang Rabas. Marami kang maiisda sa bahay niyan. Marami po yan na kaibigan, mga legit na kaibigan. Napunta po ako sa bahay kasi po niya ni kapatid na Bicolanang Rabas. Remember me din. Yes, kapatid na air travel. Wag ka po kayong mag-alala. Tama po host, dapat tulungan po sana tayong lahat. Tama kapatid na Aaron, yung pinasukan ko na LS host, imbis na encourage ka, hindi mo. Wag ganon. Kasi tayo-tayo lang pong dapat magtulungan. Mary Anda na po, pasyal sa bahay mo, sabi ni kapatid na air travel with Marco. Bahay mo daw kapatid na air travel. Bicolanang Rabas, pababa po ng bahay. Salamat po. Kapatid na Bicolana, baba mo po bahay mo. Idol, pwedeng magbaba. Opo, pwede po. Kapatid na Lolo Dan TV. Si Lolo Dan to eh. Binaliktad lang ang pangalan nito. Lolo Dan TV. Baba nyo po bahay nyo. Pwede po.
Alam ko si Lolo Dan to. Bagong muni pa lang to, kung di ako nagkakamali. Napunta po ako sa bahay din nito. Basa-basa ako. Yung Totoy Bibo na nation po, may napuntahan nga ako na bahay na ang daming pinagbawal eh. Sabay layas ko. Siya po naninira ng umpisa. Ay hindi, mali yun. Ang kapwa po natin small YouTuber, wag po natin sisiraan. Sabi nga po nga ng sikat na vlogger na paulit-ulit kong binabanggit sa akin live, wag po daw natin ituring ang ating mga kapwa small YouTuber o ang kapwa natin Pilipino na kakompetensya dito po sa mundo ng YT. Ituring po natin kaibigan, kahit hindi tayo nagkikita-kita, ituring po natin ang isa natin, mga magkakaibigan tayo. Kasi tayo lang naman ang nandito sa mundo ng YT, mga small YouTuber. Hindi po tayo papansinin ng mga sikat na mga vlogger. Promise ko po yan sa inyo mga kapatid, yung mga milyon na po ang mga bahay. Bakit pag pumasal ba kayo, pinapansin ba kayo? Di ba hindi? Sino ba po ang pumapansin sa inyo, mga kapwa natin small YouTuber? Kaya tayo pong mga small YouTuber, magtulungan po tayo. Tulungan natin ang bawat isa na makaangat, o yung hindi pa mga moni, tulungan din natin na mamoni sila para maranasan din nila pong mamoni. Once na moni po sila, kayang-kaya na po nila ang mga sarili nila na maghirap din pagdating sa ito nga po sa revenue natin, di ba mga kapatid? Iangat po natin ang mga kapwa natin small YouTuber, wag po natin sisiraan, bad po yun. Kasi sinisiraan ka ng loob na wag na daw mangarap mag-YT, sabi niya. Hindi po, wala pong bawal dito mangarap. Lahat po tayo may kapasidad, may kakayahan, may karapatan na mangarap po dito sa mundo ng YT. Lahat po tayo may pangarap na gusto rin natin maabot. Kahit po maliit lang po ang natin na susweldohin dito or ang ating kikitain, at least kahit pa paano malaking tulong na po yun mga kapatid. Wag po tayo magsiraan, promise. Pangit po yun. Pasal kayo sa bahay ko, iwan bakas, 2 saging sukli ko, sabi ni kapatid na i-travel with Marco. Kapatid na i-travel, binigyan na kita ng 2, di ba kapatid na i-travel? Ito bibigyan pa kita ng pangatlo. Pang-apat na to ha, pang-apat na nabigay ko sa ito kapatid na i-travel, kasama ang main ko ha, kapatid na i-travel. Alam mo naman, kadikitan kita sa main ko. Walang ano man, kapatid, Lolo Dan TV, bibisitahin ko rin po bahay mo. Ngawa ako na ngawa eh. Moni na nga to si Lolo Dan. Hindi ko lang pakita sa iyo ka Lolo Dan ang iyong bahay mo ha. Kasi nasa harang mo ako. Yan, nandito na po ako Lolo Dan sa bahay mo. Bibigyan po kita ng ayuda Lolo Dan. Laki na rin ng bahay, oh. 2.7, malaki pa sa bahay ko. Walang ano man. Nandito pa ako sa iyo, kapatid na i-travel. Guys, ito po open comment na to. Patamsak, sabi ni kapatid na Showy Ann. Guys, payo ko po sa inyo, ha. Lalo po, ay, mega love shout out, kapatid na Chato. Mega love shout out. Bagong kadikitan ko po to kasama ni i-travel. Ito po si kapatid na Chato. Meron ka na pong moderator. Salamat idol. Walang anuman po, Lolo Dan TV. Nandito po ako. Nasaan na ba yun? Ito Lolo Dan. Natapos ko na po ang inyong palabas. Lolo Dan. Magdidikit kalimbang na po ako. Laki naman ng views nito 783. 240 na tamsak. Oh, di wow. Lolo Dan, ayan na po. Salamat. Kapatid na i-travel, nandito pa ako sa bahay mo ha. Nakita yung kwan. Lolo Dan na po sa iyo, sukli po, sabi ni kapatid na i-travel. Salamat ho, so walang anuman kapatid na i-travel. Salamat idol, walang anuman. Showy Dan, Showy, Dan na daw sa iyo si kapatid na Chato. Baba ka kapatid na Chato ng bahay mo. Dikitan nyo rin po to si kapatid na Chato mga kapatid. Kadikitan ko po to, kasama ko po si i-travel. Magkakasama po kami sa ibang LS na pinuntahan namin kanina. Betchan Japinay, Lolo Dan po. Lolo Dan na daw po sa iyo si Betchan Japinay. Maraming salamat. Bye guys, baka gusto nyo naman po magpakulay dyan. Maluin na po kayo sa host nyo. Para makasweldo na po ang inyong host mga kapatid. Kulang pa po ang inyong host sa aking revenue. Baka naman may gusto magpa-member dyan. Maluoy na ba sa pobre?
Guys, ito po open comment na, patamsak na po. Lolo Dandan. Lolo Dan. Sabi ni kapatid na JR Fishing. JR Fishing ha, tulad ng ipinangako ko sa'yo, mamaya pag end ko, kasi ang ginagamit ko, ang main ko sa mga dikitan, lapagan, ang main ko ang aking ginagamit itong monitor ko. Asahan mo may papasok sa'yo dyan kahit mga 3 o 4, may papasok sa'yo kapatid na JR. Tutulungan kita dyan para maka 1K ka. Promise ko yan sa'yo, pero main ko ang gagamitin ko. Kasi yun din ilalapag ko pagsasabayin ko ang bahay mo at saka bahay ko. Para may dumikit din sa bahay ko. Kaya ini-screenshot ko ang bahay mo kapatid na JR Fishing Ting. Iwan po kayo baka, sabi ni kapatid na i-travel. Kapatid na i-travel, naka 3 minutes na ako sa iyo ha. Salamat host. Sana makagrad na ako. Huwag ka mag-alala kapatid na JR. Di ko titigilan yan na hindi ka makagraduate. Promise. 3 minutes and 52 seconds na ako kapatid na JR, kapatid na i-travel. Yan, para makita mo totoong sinasabi kong ilang minutes na. Yan. Ididikit ko na to sa iyo, hindi na ako mag-iiwan ng bakas. Pang-4 na bigay ko sa iyo kapatid na i-travel. Walang ano mga kapatid na i-travel. I-travel with Marco Dan na sa iyo, full pack. Mega love shout out, sabi ni Lolo Dan. Tutulungan kita dyan kapatid na i-travel. Kahit hindi pa kita member, kahit hindi pa ikaw pa-member sa akin, tutulungan kita, promise. Showy Ann, nag-comment na ako sa binaba mo, sabi ni kapatid na Bichan TV. Kapatid na Chato, bibisitahin kita ha. Oh, ikaw pala to. May pa-chato-chato ka pa. Kapatid na Kumiya Ambo. Ay, my friend Chato, I am here to your house. Then I just give you 1 banana, my friend Kumeya Ambo. I am here to your house, my friend Kumeya Ambo. Did you see that, my friend Kumeya Ambo? Kumiyi pala, not Kumeya. Ano yan, bihon? Laki rin ang views, oh. Lahat po na didikit iwan lang po kayo ng bakas, babalik ko po sa inyo. Salamat, sabi ni kapatid na Lolo Dan. Guys, mabisita naman po ng bahay ni kapatid na Kois TV. Mabait po yan si kapatid na Kois, promise po mga kapatid. Napaka-legit din po yan ni kapatid na Kois. Chato Dan, kapatid na Kois, Dan na sa'yo si kapatid na Chato. Bitchan salamag. Salamag daw. Sabi ni kapatid na Showy Ann. Guys, ito po open comment. Patamsak. Chato, done to you. Bitchan, Japinay. She is already done to you, my friend Chato. Please return the favor of my friend Bitchan Japinay. Thanks, bro. No problem, my friend Chato. Kumeya Ambo, Kumiyi Dan. JR Feasting TV. He is already done to you, my friend. Kumiyi Ambo. Kumiyi Ambo, I am here to your house. I just give you 1 banana, my friend. Kumiyi Ambo. Thank you, my friend. Kumiyi Ambo. O, saglit lang po, tumatawag po si Miss ko. Sige, opo kapatid na Aaron. Maraming salamat po kapatid na Aaron ha. Maraming salamat. Sige, kaya mo yan kuya. Showy Ann, saan ka? Oy, Showy Ann, saan ka daw? Sabi ni kapatid na Air Travel with Marco. Guys, sino po ang hindi pa nabigyan dyan ng ayuda? Bibigyan ko po kayo, char. Yung hindi pa nakompleto ng bigay. Si kapatid na i-travel, nabigyan ko na po ng bali pang-4 ng aking main. At si kapatid na JR. Ay, kapatid na JR, kuwang ka ba? Ano ba sabi ko doon? Nakadikit ka ba sa main ko? Ba't nawala si Bicolana host? Di ko pa siya nadikitan.
Ibababa ko bahay niya kapatid na JR Fishing Ting. Para bisitahin mo bahay niya ha. Maraming bahay doon. Maraming saging doon. Bababa ko bahay niya. Kababayan ko yun eh, kapatid na JR. Guys, si Bicolanang Rabas. Ito kapatid, ay hindi naka-live, ay kapatid na JR, punta ka kay kapatid na Bicolanang Rabas, naka-live siya ngayon. Ibababa ko kapatid niya ba, kapatid na JR ang bahay niya. Naka-live siya ngayon. Mangisda ka doon kapatid na JR Fishing TV. Kabikulanang Rabas. Asa na ba ako? Nawawala bahay ko ah. Kapatid na JR, nandiyan ka pa? Ayan kapatid na JR na binaba ni Ron Vlog, bisitahin mo yan. Ayan ang bahay ni JR Fishing, ani Bicolanang Rabas. Showian, tapos na kayo ma'am, sabi ni kapatid na JR Fishing TV. Kapatid na JR, ayan na binaba ni Ron Vlog, ayan ang bahay ni Bicolanang Rabas. Pasyal ka ngayon doon at naka-live siya. Main ko, si dikitan mo muna main ko kapatid na JR para para maging 4 ang bigay ko sa iyo para masama ang aking main sa iyo para mag-notif ka sa akin. Kapatid na JR. Dikitan mong main ko ha kapatid na JR bago ka pumunta kay kapatid na Bicolanang Rabas. Na binaba ni Ron Vlog kapatid na JR Fishing Team. Ayan ni Ron Vlog, main ko yan. Hindi po, hindi yan ang main ko. Ang main ko ito mismo, itong Ricky Uragon Vlog, yan ang main ko. Itong monitor ko, itong main ko mismo, ayan na Ricky Uragon Vlog, yan ang main ko. Itong Ron Vlog, pangalawang bahay ko to. Iwanan mo ako ng bakas kapatid na JR Fishing Ting TV para mag-notif ang lahat ng videos mo sa akin. Basta promise ko sa iyo, pangako, ibibigay ko sa iyo. Dadalhin ko ang bahay mo sa ibang LS. Ibababa ko ang bahay mo. Ang pagpasyal ba sa bahay ko, iwan bakas, 2 saging sukli ko, sabi ni kapatid na Earth, Travel with Marco. Coco, Jaisel, Tamsak, Danhos, Megalab shout out, Coco. Yan kapatid na JR Fishing Ting TV, ating vlog. Yan ang pinaka main ko, Ricky Uragon Vlog. Yung 2.6 na bilang. Pwede ka po magbaba ng bahay mo, Coco, Jessil, ng bahay para mabisita po ng ating mga kaibigan. JR, bahay please, sabi ni kapatid na Lolo Dan TV. Pasyal ka doon kapatid na JR Fishing TV ha, kay kapatid na Bicolanang Rabas. Maraming tao rin doon. Ako po guys, hindi pa ako tulad ng ibang host ha, pero wala pa akong pinipinpoint na kung sinong host. Kahit po ako naka-live, once po gusto nyong pumasyal doon sa pinopromote ko po mga bahay, okay lang po mga kapatid. Katulad po niyan ni Bicolanang Rabas, naka-live po siya ngayon. Ibinaba ko po ang bahay ni Bicolanang Rabas para kung gusto nyo pong bumisita doon, okay lang po. Kahit iwanan nyo po ako, wala pong problema sa akin kahit naka-live din po ako.
Kasi ganun po talaga dapat ang gawin natin. Isda ng isda, lipat ng lipat. Basta mag-clear history lang po kayo. Bago po kayo lumipat sa ibang bahay, mag-clear history lang po kayo. Kasi ako dito po, ginagawa ko mga kapatid, nagpo-promote ako ng mga kaibigan kong mga nag-ALS. Pinopromote ko po sila, lalo kung naka-live sila, kung gusto nilang puntahan ng aking kaibigan na naka-LS, walang problema po doon. Para hindi lang po ako, gusto ko rin po makatulong sa iba. Ganun lang, tulungan dapat. Salamat Lolo Dan, sabi ni kapatid na JR Fishing Ting Vlog. Walang ano mga kapatid na JR. Mega love shout out sa 9 million in the house. Maraming salamat, host. Madilim. Oo nga eh. Medyo madilim kasi. Ito lang kasi ilaw namin. Wala akong kuan, wala akong ring light. Gusto ako. JR Fishing Ting Dan Pulpak. Mega love shout out. Sabi ni kapatid na Lolo Dan. Maraming salamat guys sa mga patamsak nyo. Sa 20 na patamsak, maraming salamat. Oo, wala akong ring light kapatid. Na i-travel Marco. Sponsoran mo kaya ako, pambili ng ring light. Ma'am Chatu, Dan po, si Kumiyi, si kapatid na Kumiyi yan, si kapatid na Chatu. Guys, palalab daw po kay kapatid na Coco Jaisel. Kay Ginoo. Unsa man na, Coco Jaisel. Tamsak lang Coco Jaisel. Hindi skip ng harang. Di atay. Saan ka ngayon, host? Dito ako sa Qatar. Nandito ako sa Cavite, kapatid na i-travel. Kapatid na Coco Jaisel, nagtamsak lang ako sa iyo ha. Hindi ko na lang in-skip harang mo. Ikaw pala to, naisahan mo naman ako. May isa kang tuwad. Oo. Hindi ko lang skip harang mo. Saan ka sa Cavite? Dasma ako. Sa Cavite ako, kapatid na i-travel. Alam ko yan, Greenwood. Kapatid na i-travel, alam ko yan. Nakarating na ako dyan, sa Greenwood na yan. Nakarating na ako dyan sa Greenwood na yan, kapatid na i-travel. Oo, alam ko yan. Sa Cavite ako, kapatid na i-travel. Kapatid na Coco Jaisel ha, hindi ko ini-skip harang mo ha. Panunoorin ko na lang to. Nagtamsak lang ako dun sa iyo. Lolo Dan, TV Dan na po, sabi ni kapatid na Lovesel. Saan sa Kawit? Dito ako sa may Binakayan, Kawit Cavite. Sa unahan lang ako ng SM Bacoor. SM Bacoor, sasakay ka ng baby bus or jeep. Baba ka lang ng Binakayan sa may 7-Eleven. Ayun, dito na ako. Doon na rin main ko, Lovesel, sabi ni Kois TV. Jaisel Jaisel Horilya Dan po, sabi ni Kapatan The Beach and Japinay. Salamat host, may harang na kahit di pa money. Ala, baka iba yung napindot ko kasi may harang to eh. Ulitin ko nga, baka iba napindot ko. May harang kasi to. Ulitin ko nga. Mali nga napindot. Mali nga napindot ko. O minsan may harang. Mali nga napindot ko, Coco Jaisel. Iba yung napindot ko. May harang kasi yun eh. Na alam ko, kaibigan ko kasi yun. Nakala ko siya rin yun.
1.43 ka na. Oo, minsan may harang. Chato, mega love shout out. Love cell, saan ka na? Sabi ni kapatid na travel with Marco. Mali pala na pindot ko, Coco Jaisel, giatay. Jaisel Horilia, yan. Tapusin ko na lang tong bahay mo, silang naman ata to. 2 minutes lang, tapos ko na lang. Love seal, iwan ka baka sabi ni kapatid na i-travel with Marco. Kapatid na i-travel, baka gusto mag-sponsoran ako ng ring light. Baka naman, kapatid na i-travel. Rachel Ramirez Dan Pulpak, mega love shout out, sabi ni kapatid na Lolo Dan TV. Dikitan mo yung kapatid na i-travel si Labsel. Bibigyan kanya ng kwan, bibigyan kanya ng mga 3 saging. Hindi ko alam kapatid na kwan na may tig 700 dito sa amin sa Binakayan, yung sa Muslim. 750 ata. Baka gusto mo naman akong sponsoran. 750 ata lang naman yun. Yung ring light. Dito pa i-travel, sabi ni kapatid na Labsel. Dinikitan ko na haha. Ayan, huwag kang mag-alala dyan kapatid na i-travel kay kapatid na Labsel. Member ko yan. Unggoy. Dan Betchan, sabi ni kapatid na Coco Jaisel. Coco Jaisel, ito ha, tapos na ako sa'yo kapatid na Coco Jaisel. Kapatid na i-travel, baka naman. Maluoy ka na, parang awa mo naman sa akin. Coco Jaisel, tapos na ako sa'yo kapatid na Coco Jaisel. Walang ano man. Ano daw? Wait. Wait mo, bigay mo, complete name mo, then send ko sa'yo yung number. Saan ko ibibigay dito? Dito ko ibibigay sa'yo, kapatid na Jaisel, pasyalan mo bahay ko, 2 saging sukli mo. Okay, sige, sabi mo, dito ko ibibigay. Screenshot mo na lang ha, kapatid na kuan. Ay. Wala pala to. Nadali, mali. Ayan kapatid na MJ 20, mega love shout out. Maraming salamat kapatid na MJ 20 sa pagpasok mo.
Kapatid na i-travel, ito na binaba ni Ron Vlog ang aking kumpletong address at ang aking CP number. Kapatid na i-travel, ayan po na binaba ni Ron Vlog. Paki-screenshot na lang po para ma-delete ko rin po agad. Mega love shout out MJ20, pwede ka na po magbaba ng iyong bahay, kapatid. O nga eh. Kapatid na i-travel, screenshot mo na lang po para ma-delete ko rin po agad. Guys, nagbaba po na ba si kapatid MJ20? Pabisita po. Kadikitan ko lang po yan kanina si kapatid na MJ20. Kasabayan po ni kapatid na i-travel pakatapos ni Aaron. Magkakasama po kami doon kanina sa isang bahay. Kapatid na i-travel na screenshot mo na po. Ayan na binaba ni Ron Vlog. Ayan po ang aking kumpletong pangalan at ang kumpletong address, kumpletong CP. Okay, buburahin ko na. Salamat kapatid na i-travel. Maraming salamat sa pag-sponsor. Maraming salamat. Maraming salamat mga kapatid sa inyong pagtamsak, sa inyong pagbisita. Kapatid na MJ20, baba ka po ng bahay mo para mabisita po natin ang iyong bahay, kapatid na MJ20. I-travel with Marco Dan na to. Angel ko sa bahay mo with bakas, visit kita uli ng main ko po later. Sabi ni kapatid na ni kapatid na Labsel. Yes, pasyal kayo sa bahay ko. 2 saging sukli ko iwan bakas. Sabi ni kapatid na i-travel. Dan i-travel with Marco. Kapatid na i-travel, dan na daw po sa iyo si MJ20. Hindi ko pinapansin, ay kapatid na MJ i-travel. Hindi ko pinansin maigi yung bahay mo. Maliit pa pala bahay mo. MJ20 Dan Pulpak. Mega love shout out, sabi ni kapatid na Lolo Dan TV. Salamat po Lolo Dan, sabi ni MJ20. Kapatid na i-travel. Hindi ko pinansin yung bahay mo. Akala ko malaki na bahay mo. Dinikitang kita, hindi ko pinansin yung bahay mo. Maliit pa pala bahay mo. Sige nga, isasama na kita kay kapatid na JR. Ito yung binigay ko sa'yo kanina, ayan Di ko pinansin. Tapos dinikitang kita ng main ko, di ko pinansin na maliit pa bahay mo. Host, bawi na lang ako sa susunod lobat na sipi ko. Salamat, Kois. Lolo Dan, TV, hindi pa ako nakakapag-pin kasi dito sa main ko. Ano ibig sabihin, hindi pa ako nakakapag-pin dito sa akin. Dito sa kung saan niyo ako nakikita ngayon. Kasi nang unang-unang live ko po noon, naka 1K na po ako noon, unang-unang live ko. Hindi pa ako nakadirect agad dito. Doon pa ako dumaan sa Google Chrome ko, kaya doon po may pin ako. Sa kabila, pag gusto ko po mag-pin ng mga bahay ng aking mga member, doon po ako dumadaan uli sa Google Chrome para makapag-pin. Dito po, wala pa kasi hindi po ako makapag-pin dito eh. Welcome po host, ingat ka po palagi dyan, God bless all. Salamat Koy salamat sa palaging pagsuporta mo ha.
sa laging pagpasyal mo sa aking mga ina-upload na mga video sa Kois. Salamat, Kois. Siguro kami ni kapatid na i-travel, hindi sa porke po may gagawin po siya sa aking kabutihan. Hindi po sa ganun po hindi sa pinupuri ko po siya. May pananaw po kasi to si kapatid na i-travel na gusto ko. Mahaba po yung paliwanag niya, kaya natapos ko po kasi kanina yung palabas niya nang dumikit ako sa kanya sa main ko. Kaya hinabaan ko rin po yung paliwanag ko rin sa kanya. May open-minded kasi ito si kapatid na i-travel eh. Screenshot ko kapatid na Kois ang bahay mo ha. Kapatid na i-travel ha. Isasabay kita kay welcome po host kay kapatid na JR Ting Vlog. Kapatid na MJ20 as a promise, 2 saging ibibigay. Kapatid na i-travel, diba binigyan na kita kanina ng 2? Bibigyan pa kita ng isa pa ha. Yan o, kapatid na i-travel. Bibigyan pa kita ng isa pa. Sige kapatid na i-travel, maraming salamat. Walang anuman, panlimang bigay ko to sa iyo ha. Kapatid na i-travel. Panlimang bigay ko yan sa iyo. Walang anuman, i-travel with Marco. Kapatid na MJ20, baba ka nga po ng bahay mo. Bibigyan po kita ng ada. Panoorin ko lang to kapatid na i-travel ha. Sige, kain ka dyan. Love Cell MJ20 dan daw po. Ay, ito pala bahay ni kapatid ng MJ20. Baka palobat na ako. Oh, sabi ko na nga, palobat na ako. Ini wow, buti na lang tinignan ko. Puro money ang mga bahay nito Puro may harang. Kahapon nalagasan ako 30 banana. Ako nga kapatid na love sila nakarang araw nalagasan ako 40. Kaya nakalimutan ko kasing magpa-update. Kaya nalagasan ako ng 40 kahapon nung nakarang araw. Nakalimutan ko magpa-update. Buti na lang ngayon nalagasan na lang ako kahapon 6. Kasi nag-update na ako ng bahay ko. Ko'y Ginoo. Malit din pala bahay nito ni kapatid na FJ20. Nandiyan ka kapatid na FJ20. Dito sana ako magko-comment ka. Nakakainis nga. Oo nga eh. FJ20 nandiyan ka pa. Magko-comment sana ako sa iyo nang bumisita ako sa bahay mo na nahilo ako tumingin ng video mo. Kasi akala ko drone ginamit. Akala ko ginagamit niya drone. Kaya parang nahihilo ako tumingin. Yung pala gamit niya monopod na may effects lang ata. Dan Love Cell, kapatid MJ20. Sa'yo sana ako magko-comment nang yung nahihilo ako sa palabas mo. Akala ko kasi ang ginamit mo kapatid na MJ20, drone. Muntik na ako mag-comment ng ganun eh. Kaya nga eh, pakiramdam ko kasi drone ginagamit mo. Kaya parang, kaso nang tiningnan ko maigi, yung palabas mo, ay kako may effects to. Kaya kako parang ganun, parang nahilo ako tumingin. Buti hindi ko tinuloy yung gano'n ng comment eh. Hanapin yung comment ko sa'yo rito Nandito ako sa bahay mo eh. Kapatid na MJ20. May comment ako sa'yo dito.
Napin kong main ko sa'yo. Nandito ang main ko eh. Kasi dinikit ko sa'yo main ko. Pag gumagala naman ako, karamihan main dala ko. Oo, paningin ko kasi, medyo mahihiluhin kasi ako sa matataas. Ito ako, oh. Sabi ko, sa wakas, nakarating ako sa Israel kahit sa video lang. Ganda pala ng lugar na yan. Dati, nababasa ko lang sa... Kasi nagpapasyon ako sa yung pag every Holy Week, marunong ako magpasyon. Nababasa ko lang sa pasyon ng mahal na araw. Enjoy, ingat, ganda ng content. Yun. Tapos ano, may karugtong pa ito. Content mo kapatid, galing ng edit. Yun. Ito ako, oh. Ayan o, ayan, ayan. Yan ang main ko. Binago ko lang yung bakas ko sa iyo eh. Kasi yun ang sasabihin ko sana, ang unang-unang sasabihin ko, nahilo ako sa video mo. Yan na, ibibigay ko na rin to sa iyo kapatid na MJ20. Dalawa ibibigay ko sa iyo, malit pa rin pala bahay mo. Hindi na ako nag-iwan ng bakas dito ha. Na kay kapatid na i-travel pa uli ako. Kapatid na i-travel, ito pa yung isa ha. Tapusin ko tong palabas mo. Thanks MJ20, sabi ni kapatid na Bichan Japinay. Ay, Rain Amore, mega love shout out to you my friend, Rain Amore. Rain Amore, shout out, salamat sa tamsak. Dan Bichan Japinay, sabi ni kapatid na MJ20. Nasaan na yung bahay mo kapatid MJ20? Baba ka pa nga uli kapatid. Ay, ito na. May harang ka na kapatid eh. Skip ko na lang harang mo ha. Hindi ka pa naman money. Sorry. Digay pa more. Kapatid na MJ20, nandito ulit ako sa bahay mo ha. Pangalawang bigay ko sa'yo. May harang ka na eh. Hindi ka pa money. Ito ang sinasabi ko sa'yo, nahihilo ako tumingin no. Ayan. Yan. Akala ko drone ginamit mo dyan. Oh. Yan yung sinasabi ko sa yung nahilo ako tumingin. Oo. Ayan o, yung parang naikot-ikot. Naisip ko siguro sa editing ka ko to. Uy, ba't nabago? Wala. Yan. Nandito ulit ako ha. Magbibigay ako sa iyo ng kwan. Ilang minutes ba to? 2 minutes sa tapusin ko na to ha. Tamsak din ho. Salamat kapatid na Amore, Rain Amore. Mega love shoutout. Sa camera yan talaga instant 360. One name. Sana all. May mga ganyan na camera. Sana all. Ganda naman. Pwedeng pang ano, kasi karamihan nakikita ko yan sa drone. Yung mga drone shot, yung mga vlogger na sikat sa drone. Tapusin ko na lang yung palabas mo. Nasa Israel ka pala. Tapos si kapatid na Air Travel with Marco, ito nandito pa ako sa bahay niya. MJ20, Dan po, sabi ni kapatid na Rain Amore. Nagugutom ako. Salamat boss. Walang ano mga kapatid na MJ. Ito, nandito pa ako sa bahay mo. Si kapatid na Air Travel, nandito pa rin ako sa bahay ni kapatid na Air Travel. Tinatapos ko lang yung mga palabas para dagdag na rin sa WH. Mega love shout out sa 6 million at saka sa 22 na patamsak. Maraming salamat sa inyo mga kapatid. Pasensya na po kayo ha kung hindi ko po lahat nabibigyan ng ayuda. Kapatid na Rain, bisitahin ko bahay mo ha.
maliit pa rin pala bahay nito. Kumusta rin ang bahay mo? Lolo Dan, mega love shoutout uli. Maliit pa rin pala bahay mo, kapatid na rin. Ayan. Si kapatid, pare-pareho kayo. Si kapatid na, ito si kapatid na MJ20, maliit pa rin bahay niya. Ayan, si kapatid na MJ20. Ayan. Ayan, si kapatid na MJ20. Ikaw kapatid na rin, oh. Pare-pareho ang bahay nyo. Pare-pareho bahay nyo maliliit. Malaki-laki lang ng konti ito si kapatid na rin. Kapatid na MJ20, ididikit ko na to sa'yo ha. Last na tong dikit ko sa'yo. Naibigay ko na sa'yo lahat, kapatid na MJ20. We, di nga. Sure ka? Di na ako nag-iwan ng bakas ha. Di na ako nag-iwan ng bakas sa'yo, kapatid MJ20. Yan ha, kapatid na MJ20. Yan. Ayan lahat guys na pinandikit ko po sa inyo. Iginagala ko po yan. Lalo na lalo na po itong kay kapatid na rin. Grade 3 na rin to eh. Itong bahay na to, ipapamuni ko pa po itong bahay na to. Pero ngayon ipinamigay ko. Dati po, hindi ko na to pinamimigay. Kasi pinababalikan ko na rin po to dati. Kaso ngayon, medyo maliliit pa yung mga bahay na bumisita sa akin na iba, kaya ibigay ko na lang muna ngayon. Wag na nyo nang balikan. Kasi kaya hindi po ako nag-iwan ng bakas kasi para wag nyo nang balikan. Pero po ito, grade 3 na po itong bahay na to. Okay lang po yung kapatid na JR. Kaya nga pinapunta kita doon para makadagdag pa rin yung bahay mo. Walang problema yung kapatid na JR. Kapatid na rin Amore ha. Ibibigay ko na to sa iyo ha. Ayan. Kaya pinapunta kita doon, kapatid na JR, para makadagdag pa yung bahay mo. Yan ha, kapatid na Rain. Salamat. Si kapatid na di po yang anong di copyright? Anong copyright, kapatid na Rain Amore? Kapatid na i-travel with Marco, ito na pang 5 kong bigay sa iyo, kapatid na i-travel ha. Yan, kapatid na i-travel, kung nanonood ka pa sa akin, tinapos ko na rin ang iyong palabas para for sure. Hindi ko kasi pinakinggan kasi pakikinggan ko ha. Hindi ko talaga siya pinakinggan. Kasi 'di ba, nagsasalita ako, naka-live ako. Baka pumasok sa akin, pero titingnan ko. Titingnan ko ha. Skip ko na lang, harang mo, may harang ka kasi. Pasyal daw po kayo sa bahay ni kapatid na i-travel with Marco. Dalawa daw po ibibigay po sa inyo. Pakinggan mo. Sige, pakikinggan ko, kapatid. Wala naman tong CPR, kapatid na Rain Amore. Wala tong CPR kasi remix na to eh. Hindi naman to yung pinaka-original. Walang problema dyan. Wala tong CPR. Tsaka tong walang CPR to. At saka kung may CPR to, kapatid na Rain Amore, ang dali lang naman tanggalin ng CPR. Wala tong CPR. Wala tong CPR na song background na to kasi ko na to remix na. Hindi na to yung pinaka main, yung pinaka original nito. Dan ako sa iyo i-travel, sabi ni kapatid na Rain Amore, kung copyright kasi ay wag. Kapatid na Rain Amore, wag mong i-delete, sayang. Lalo kung medyo malaki na ang views.
Sa video okay kapatid na AJ20, kuan karamihan meron. Karamihan meron CPR. Na-try ko na kasi yan, yung nag-video okay ako tapos ginawa kong in-upload ko na CPR ako eh. Lalo pag yung mga sikat na kanta, yung mga yung mga yung mga kilalang singer, may CPR yung kahit sa video okay. Wag kapatid na rin Amore, wag mong ikukuan, wag mong i-delete lalo kung medyo malaki na ang views ng may CPR mong mga video. Ang gagawin mo na lang kapatid na Rain Amore, replay, palitan mo ng song background. Kung hindi i-mute mo siya, kung ayaw mo naman, i-re-edit mo siya. Kasi ako ganun ginagawa ko, madami po ako, hindi, ang ginawa ko pala dati, yung mga hindi ko pa alam dati, yung talagang paggawa sa mga CPR ko, rinire-edit ko, i-mute ko, o rinire-replace ko yung kanta. Pero ang ngayon naman, ang ginagawa ko ngayon, na moni na ako, rini-request ko siya na aprobahan para matanggal yung CPR niya. Ganun. Doon ka lang pupunta sa $sign. Tapos, pipindutin mo yung $sign. Pakatapos, i-request mo yung doon sa taas. May nakalagay doon na request. Tapos, may box na maliit. I-check mo lang yun. Tapos, i-submit mo. Ganun ang ginagawa ko pag may CPR ako. Pero, dati ang ginagawa ko mga kapatid, i-mute ko, tapos replay song, pinapalitan ko lang ng kanta, pakatapos pinapa-approve ko. Ganon yung mga dating ginagawa ko. Yan kapatid na rin Amore ha, natapos ko na yung palabas. Madami ng paraan para matanggal ang CPR. Oo, kung halimbawa naman kung bago kayo mag-apply ng monetization, kung naka 1K na kayo at nakuha nyo na yung 4,000 watts hour nyo, bago kayo mag-apply, tingnan nyo muna kung alin yung may mga CPR nyo na mga palabas. Chatu, mega love shoutout. Frank Sinatra po kasi yung original niya. Oo, oo. Pag remix na mga kapatid, tandaan nyo pag mga remix na po yung mga song background na ginagamit natin, karamihan na dyan hindi na si CPR. Minsan nga ako, isang tips ko pa ito sa inyo mga kapatid ha. Para kahit original song po ang ginamit natin na kanta, isang tips to kasi ginagawa ko. Kahit original song po ang ginagamit natin na kanta na ilinalagay natin sa mga videos natin, sa KineMaster po kasi mga kapatid, nababago ang boses. Yung voice changer sa KineMaster po ang editor ko po dalawa, isang KineMaster, isang CapCut. Gusto kong maglagay ng original song, doon ako sa KineMaster mag-e-edit ng unang-una. Babaguhin ko yung boses, yung voice changer sa KineMaster para maging may chipmunk, may babaeng boses, may lalaking boses, may radyong boses, may K-pop na boses, ganon. Original song ang ilapapasok ko po, original song ang pinapasok ko, binabago ko lang, bino-voice changer ko lang siya. Kung gusto ko medyo batang dating o pambabaeng dating, kahit lalaki yung kumanta, pag bino-voice changer mo, magiging babae yung kanta o maging chipmunk, ganun. Parang remix yung kalalabasan. Kaya ganun po ginagawa ko. Kaya kahit original song, pwede pong gamitin natin, babaguhin lang po natin yung boses. Remix ang lalabasan. Tapos, saka ko ngayon sa i-edit, saka sa CapCut ko. Doon ko naman siya lalagyan ng effect sa CapCut. Cooking vlog siya kasi. Gandong gagawin mo, kapatid na Rain Amore. Pag na CPR ka, balikan mo yung It's Ann Reyes, mega love shoutout. Balikan mo yung video mo. Pumunta ka sa Google Chrome mo. Balikan mo yung video mo doon sa list of video mo sa Google Chrome. Tapos pindutin mo lang yon yung lapis na sign doon. Tapos papasok yun, dadalahin ka noon doon sa analytic mo.
Boss, guys, out na ako. Pakainin ko lang alaga ko. Salamat po. Uli-ulitin. God bless. Maraming salamat kapatid na MJ20. Maraming salamat. Ingat kapatid. Ingat dyan sa Israel. Ingat kapatid na MJ20. Salamat. Mega love shout out, ma'am. Ma'am, kapatid, manay, kababayan, it's Ann Reyes. Maraming salamat sa pagbisita sa aking munting bahay. Maraming salamat uli sa iyong patamsak. Kumusta po, ma'am? It's Ann Reyes. Kumusta po? Mega love shout out sa 6 million in the house at saka sa 24 na patamsak. Maraming salamat po. Kumusta kapatid na it's Ann Reyes? Kumusta? Okay lang naman, stop na sa YT for the meantime, pa-support lang pag break time. Ganun ba? Bakit, kapatid na It's Ann Reyes, pahinga muna sa YT? Hindi ka muna magla-live or magkukuhan? Salamat ha sa pagpasyal muli sa akin. Maraming salamat. Apo na pala. Love Seldan sa'yo, sabi ni kapatid na Rain Amore. Kapatid na Love Seldan na daw po sa'yo si kapatid na Rain Amore. Natawa ako sa'yo kapatid na Rain Amore. Cooking tips, naging disco yung background music. Baka kasi yung pinili mo, iba. It's Ann, bahay. Lolo Dan TV, kapatid na Ann. No live and upload. Short video lang minsan. Ganun ba? Tamad na kasi makinig. Di mo siguro pinakinggan yung music background na ipinalit mo naging disco. Saan ka pa? Cooking show naging disco live. Patawa ka rin eh. Ibang klase ka rin magpalit ng music background mo, no? Thanks. Lolo Dan, TB wait. Sabi ni It's Ann Reyes. Opo, kapatid na It's Ann Reyes. Mabait po yan si Lolo Dan. Chichismis ako niya ni Lolo Dan dun sa live niya. Sabi niya ni Lolo Dan, ang daldal ng host dun sa kabila, yung pinuntahan ko si Uragon. Uragon talaga. Bubulagayin ko to si Lolo Dan pagpasyal ko sa live niya. Hindi lang ako papasok agad, pakikinggan ko. Malanga, walang tuwad sa akin ngayon eh. Araw-araw may tuwad ako eh. Di ba? Hindi siguro na malaya ng kaibigan ko. Yung best friend ko na natuwad sa akin, hindi niya siguro na malaya na may live ako. Kasi minsan nagle-live ako ating gabi. Maraming salamat sa inyong mga kapatid, sa inyong parang harang at sa inyong pagbisita, sa inyong patamsak. Tamsak lang kayo, sapat na. Kung walang pakulay dyan, tamsak lang. Okay na. Tsaka parang. Maraming salamat. Tuwad na po. Oo nga eh. Himala nga.
kapatid na It's An Reyes, wala akong tuwad ngayon. Araw-araw ako may tuwad. Best friend ko yun eh. Para official, may galab shout out. Meron ka na pong moderator, kapatid na para official. Best friend ko yun. Araw-araw na tuwad sa akin, minsan isa, minsan dalawa. Kababayan din natin. Kababayan din natin yun. Hindi ko lang siya i-mention. Best friend ko yun eh. Wala eh. Yung Grand LS ko nga, yung tuwad ko 10 eh. Ilan yung tamsak sa akin? 249 ata yun. Tapos yung tuwad ko 10. Best friend ko yun, 2. Hindi siguro na malaya na may live ako ngayon. Kasi minsan nagla-live ako ating gabi na. Pabago-bago na ako ng live. Minsan gantong oras. Minsan ating gabi. Kung alin yung may tao. I-travel with Marco, nagbaba po ng bahay. Kapatid na para pwede ka na po magbaba ng iyong bahay. Pasyal po kayo sa bahay ko, 2 saging sukli. Sabi ni kapatid na i-travel. Salamat kapatid na i-travel ha. Maraming salamat sa iyong pagbigay suporta ha, kapatid na i-travel ha. Maraming salamat. Wala pa man, pinapasalamatan na kita. Wala pa man inaangking ko na basta yun na, wala pa man inaangking ko na darating at makukuha ko yun. Maraming salamat kapatid na i-travel ha with Marco. Maraming salamat. Walang ano man kapatid na i-travel. In-screenshot ko na rin ang iyong bahay para kayong dalawa ni kapatid na JR Ting. Di ba sa yun ni kapatid na JR Ting official yun. Kayong dalawa ang pakukuwang ko. Dadalhin ko, igagala ko. Hindi lang sa live ko. Hindi lang sa live ko ibababa ko ang bahay nyo. Pati sa ibang bahay. Basta may papasok dyan kahit mga 5 o 3. Basta ganun, may papasok dyan araw-araw sa inyo. Maliban sa namamasyal kayo sa ibang bahay, may papasok dyan sa inyong iba. Si kapatid na si MJ 20, malit din ang bahay. Sana umabot sa grade 4 ako. Huwag kang mag-alala kapatid. Tsaga-tsaga nga lang tayo kasi araw-araw lagas ako nga. Nahirapan akong sumampa sa 100. 2 weeks ako bago ako nakasampa ng 100. Mamaya malalagas na naman yun. Kaya sana dapat yung mga dumidikit sa atin, manood muna ng mga 2 or 3 minutes bago magdikit kalimbang. Pangako po sa papasyal sa bahay ko, 2 saging sukli ko sa inyo, sabi ni kapatid na i-travel with Marco. $333 ka na eh. Kapatid na i-travel oh. 333 ka na. Oo nga eh. Dapat manood muna sila. Dahil yan. Kapatid na i-travel. Dinikitan ka na ng aking kababayan na si It's An Reyes. Yan. Dahil ikaw ay ganun daw, hindi ko lang babasahin. Kaya inunahan ka na ni kapatid na It's An Reyes. Isa sa aking member yan si It's An Reyes. Kapatid na i-travel. It's An Reyes, Megalab shout out, full pack na sa Spain. Sa Spain. Sa sapin-sapin mo. Opo, masarap yung linuto ni It's An Reyes na sapin-sapin. Marunong pala siya yan magluto. Shy, mega love shout out sa iyo, Shy. Good PM din sa iyo, kapatid na Shy. Meron ka na pong moderator, pwede ka na pong maguba ng iyong bahay, kapatid na Shy. Ito si kapatid na Shy, kahapon o kanina ko rin lang ito nakasama. Salamat lolo ko, Lolo Dan TV, bahay mo. Gat naka-break time ako.
Lolo Dan, baba nyo daw po bahay nyo. Lolo Dan, nabigyan ko na po ba kayo ng ayuda? Parang di ko kayo binigyan. Nagbaba po na ba si kapatid na Shy? Oy, road to grade 9 din to. Shy TV, nandito po ako sa bahay mo. Panoorin ko lang po. Oy, matatapos na. Saglit lang to. TikTok challenge lang to. Walang ano, may kapatid na Shy. Ayan, kapatid na Shy. Tapos na. Magdidikit na po ako sa iyo, kapatid na Shy. Yan. Dikit kalimbang lang ako, kapatid na Shy, ha. Yan. Natapos ko po ang iyong palabas. Sure yan, nadidikit sa iyo kasi natapos ko po ang iyong palabas. Hindi po yan malalagas. Salamat, kapatid na Shy. Nagtampo si Lolo Dan. Baba niyo po, Lolo Dan. Pero naalam ko, nabigyan ko kayo isa. Lolo, bahay niyo daw po para mabalikan daw po kayo agad ni It's An Reyes kasi break time lang daw po yan. Si It's An Reyes. Ma'am, baka gusto niyo akong pakulayan, ma'am. Lolo Dan, itong naibigay ko sa inyong una, ha. Di ko lang po pakita harang nyo. Ayan po naibigay ko sa inyong una. Ito ata yung kaninang dinikit ko sa inyo. Ito, hindi ko ito naibigay sa inyo, Lolo Dan. Lolo Dan, ito po, ha. Pangalawang bigay ko po sa inyo. Tapusin ko lang tong palabas nyo. Ilang minutes lang to. 39 seconds lang naman to. Kayang-kayang tapusin. Naka-CP ako, host. Sana lapay ko ang... okay. Salamat po. It's Andres. Maraming salamat. Parang nahilo ko. Parang nahilo ko. Lolo Dan, ito na po. Tapos na po ako sa inyo, Lolo Dan. Salamat. Ibibigay ko na po sa inyo. Natapos ko pang inyong palabas. Yan. Bigyan pa po kita ng isa, Lolo Dan. Para 3. Yan, Lolo Dan, ito po ang pangatlo. Didikit ko po sa inyo. Tapusin ko lang po to. Ay kay Ginoo, nasa harang mo pala ako. It's Andres Dan po, ma'am. Sabi ni kapatid na Shy. Lolo Dan on the way po, sabi ni kapatid na Shy. Nagbaba po na ba si kapatid na Shy? Kapatid na Shy, isa pa lang naibigay ko po sa inyo. Bibigyan ko po kayo ng isa, ha. Niliparan ipis. Andres Dan to saging, sabi ni kapatid na i-travel, Marco. Nasa laptop ko ang master... Maraming salamat, kapatid na It's Andres. Maraming salamat. Kapatid at Lolo Dan, ito na po ang bigay ko po sa inyo. Maraming salamat, Lolo Dan. Ayan po. Salamat, Lolo Dan. Kung di ako nagkakamali, Lolo Dan, ikaw yung nagsabi sa akin noon na yung pagpasyal ko sa LS mo noon, na sabi mo sa akin noon na sana naman kapatid wag mong baklasin. sana kapatid wag lang ngayon tayo magka-connect. Sana kaya nang habang nandito tayo sa YT, magka-connect tayo, wag mong baklasin. Baka ano paglabas mo sa akin binaklas. Naalala ko yung Lolo Dan ng pagpasyal ko sa live mo. Kung ikaw yun, ha. Kung ikaw po yun. Kung di ako nagkakamali. Para Oma, official hello, salamat, balikan kita, sabi ni kapatid na It's An Reyes.
Kapatid na Paraoma, bahay mo po. I-travel with Marco. Salamat. Good luck, sir. Sabi ni kapatid na It's Ann Reyes. Paraoma, baba mo po bahay mo. Kapatid na Paraoma, baka gusto mong bisitahin ang bahay na i-travel. Babalikan kanya ng dalawa. Paraoma, baba mo po bahay mo kapatid para mabigyan kita ng ayuda. I-travel dito ka po, dumikit kasi ninja ko po ito. Sabi ni kapatid na It's Unray, ano daw? Ni Rain Amore. Lolo Dan na po, pasukli na lang. Thank you, sabi ni Shai. Yan, nagbaba si kapatid na Paraoma. Oh, may harang ka na, hindi ka pa Moni. Kapatid na Paraoma, skip ko na lang tong harang mo ha. Hindi ka pa naman Moni. Guys, ito open comment na to, patamsak. 592 ka kapatid na Paraoma, ito. Unang-unang bigay ko sa iyo kapatid na Paraoma. Pagsabay-sabayin ko na para isang bagsakan. Para isang bagsakan, isang panuoran. Pagsabay-sabayin ko na kapatid na Paraoma. Oh, may harang ka na talaga. Oo, host. Okay lang po. Ito kapatid na Paraoma ha, para nakikita mo. Kapatid na Paraoma yan o, dalawa. Yan. Tapos ito pa yung isa. Oh. Para isang bagsakan na lang. Shaidan to you. Di na ako nag-comment. Ano daw? Salamat, host. Salamat, Lolo Dan and Ma'am Ann, sabi ni kapatid na siya. Salamat sa walang anuman. Rain Amore Dan, sabi ni kapatid na i-travel with Marco. Guys, bisitahin nyo po ang bahay ni kapatid na i-travel with Marco. Dalawa po ibabalik sa inyo mga kapatid. Sarap nito kapatid na Paraoma official. Ito ang negosyo mo kapatid na Paraoma. Ilang months po ba bago mamoni host? Kapatid na Rain Amore, pag naka 1K ka na at naka 4,000 WH ka na, pwede ka na mag-apply ng monetization mo. Yan. Mary Ann Vlog dan Pulpak, pasukli po, thank you, sabi ni kapatid na siya. Guys, o nga pala, baka gusto nyo naman natamsakan ng aking mga upload na video, yung kahapon kong upload na 2 video. Baka gusto nyo yung tamsakan. Yung aking 2 upload na video. Baka naman. Mamaya ibababa ko, hindi ko pa maibaba kasi gawa ng itong cellphone naka-play kay kapatid na Paraoma. Pinagsabay-sabay ko na kasi para isang bagsakan na lang. Mary Ann Vlog Dan Pulpak, pasukli po, thank you, sabi ni kapatid na siya. Rain Amore Dan, sabi ni kapatid na i-travel with Marco. I-travel with Marco. Paraoma official Dan to you. How to order. Oo nga no, kapatid na It's Ann Reyes. Paano daw mag-order nito kapatid na Paraoma? Ayan no. Oo nga no, kapatid na It's Ann Reyes. Bagay ito sa inyo dyan. Ano? Kasi nasa malamig kayong lugar. Bagay ito sa inyo.
92, 93, 94, 95. Oy, 5 na lang ang kulang mo, kapatid na Parauma, para road to grade 6 ka na. I-travel, pasyal po kayo sa bahay ko, 2 saging sukli ko, sabi ni kapatid na i-travel. Guys, pasyalan nyo naman po ang bahay ni kapatid na i-travel with Marco. 2 po ibibigay po sa inyo na sukli na balik. JNT. Kapatid na It's and Reyes, sa JNT niya pinadadala. Kapatid na Paraoma, nandiyan ka pa ba? Ito ibibigay ko na po ito sa iyo, kapatid na Paraoma. Yan, kapatid na Paraoma, nabigyan na po kita ng ayuda ng isa. Ay, nako. Napunta ako sa ibang bahay Gugutom ako, grabe. Kapatid na Paraoma, ito po yung pangalawang bigay ko po sa inyo. Sana nandiyan ka. Para alam mo, binigyan kita, kapatid na Parauma. Mary Ann Vlog, Tamsak Dan, Full Pack, mega love shoutout, sabi ni Lolo Dan. Guys, patamsak naman po ng bago kong upload na video, yung kahapon ko pong bagong upload. Tamsak lang mga kapatid, sapat na. Guys, patamsak naman po ng bago kong upload na video. Ayan pong binaba ni Rachel Channel. Bahay ko po yan. Bagong upload ko po yan na video. Funny videos ko po yan sa TikTok. Tamsak lang mga kapatid. Maraming salamat mga kapatid. Patamsak naman. Baka pwede. Travel dan po. Pasukli na lang po, sabi ni kapatid na Shy. Salamat kapatid na Shy sa patamsak mo. Ayan pong binaba ni Rachel Channel. Ayan pong aking upload na videos. 2 yan na magkasunod kasi. Yung viral TikTok funny videos ko. Tapos yung yan upload ko na naman yan. Nagkasunod kasi yung upload ko. It's Anon Reyes, taga saan ka po? Message nyo po ako sa Ginger Green Salabat, Turmeric sa FB page po. Pwede padala through LBC or any carrier na ano daw? Kaya na available sa area ninyo. Salamat. Nasa ibang bansa yan, kapatid na Paraoma official, si kapatid na It's An Reyes. Kung hindi ako nakakamali, nasa Japan yan. Patamsak sa new upload, sabi ni Showy Ann. Guys, patamsak naman po sa bagong upload kong video. Ayan pong binaba ni Rachel. Goy, tamsakan mo naman yung upload ko, Goy. Guys, patamsak naman po sa bagong upload kong video. Ayan po na binaba ni Rachel Channel. Baka naman. Para Uma official, tamsak dan, full pack, mega love shoutout. Sabi ni Lolo Dan TV. Bye host, work na. Again, thank you Dumikit. Good luck sa inyo nasa Japan. Ako, para Uma official. Sige, visit ko pag uwi. Sabi ni kapatid na It's An Reyes. Opo, nasa Japan po yan si It's An Reyes. Dan Tamsak host, nag-comment din ako, napaka love trip naman. Oo nga eh. Meron pa nga yun, 2 yan eh. Kasunod. Guys, patamsak naman po sa bagong upload ng video. Ayan pong binaba ni Rachel Channel po. Ayan pong upload kong video.
Baka naman, patamsak naman. Sige na po mga kapatid. Maiksi lang naman po yan. Napaka-iksi lang po niya na video ko niyan. 2 minutes lang po yan. Tamsak Dan, idol. Maraming salamat po, Lolo Dan TV. Maraming salamat. Maraming salamat. Gugutom talaga ako, grabe. Sana makasahod na ako. Kaso kulang pa. Kakainis. Gusto ko na sumahod kaso kulang pa. Hindi ko pa nakukumpleto. Paano ako makakasahod kung kulang pa? Mega love shoutout sa 10 million in the house. Saidan to saging baliko, sabi ni kapatid ni Travel with Marco. Pasyal po kayo sa bahay ko, 2 saging ang sukli ko, sabi ni kapatid na i-travel. Ay, salamat naman ay travel, sabi ni kapatid na siya ay, salamat, ay pala, hindi ay. Salamat mga kapatid sa inyong pag-standby sa akin, maraming salamat. Sa totoo lang po mga kapatid, ngayon lang po ako na-standby ng bisita. Hindi, yung mga noon naman na aking mga LS, yun nga, marami akong mga bisita noon, maabot pa po ng 100. Nang tumagal, yung nakatulong na tayo sa kanila, hindi na sila bumalik. Yung mga nakagraduate sa akin, tapos yung natulungan ko rin na para mamoni. Tapos nang lumaon, paunti yung aking tao. Huwag mo muna isipin, idol, pareho tayo, walang sahod. O nga eh, hindi sa akin kasi kapatid na parauma, alos ko na lang, $10 na lang talaga kulang ko. Hindi ko inabot siya, magpa 5 months na kasi. magpa 5 months na kasi ako hindi nakakasahod. Kakainis, gusto ko na sumahod. Para mapakinabangan ko naman yung hirap ko. Hirap ko, tsaka pagod ko, tsaka puyat ko. Dan tamsak sa kalokohan mo, host. Hindi ako kaunggoy mo. Salamat, it's Andres. Maraming salamat, kapatid. Naka-live, host. Maka-live ba ako agad pag naka 1K na? I-travel, kailan LS mo? Sabi ni kapatid na i-travel. Sabi ni kapatid na siya. Kapatid na i-travel, kung ako sa'yo, pwede ka na po mag-live. Kapatid na siya, pag naka 1K ka na po, hindi ka kapaagad makakapag-live. Mga 1 week pa bago ka makapag-live. Makadirect, maka-live. Pero ang gawin mo para makadirect ka na pong maka-live at para maka-live ka na, dumaan ka po sa Google Chrome. Doon ka po dumaan, pareho lang po yan. Nang dito sa ito kung saan mo ako nakikita, direct live po to kay Lolo. Pag doon ka rin po dumaan sa Google Chrome, direct live din po yun. Buy do your perks, host, para may balik sa'yo. Para makasweldo ka na. O nga eh. Gusto ko na talaga sweldo, kapatid na Edsan Reyes. Magpa 5 months na, di ba? Hindi pa talaga ako nakakasweldo. Hindi ko pa nakukuha yung pinaghirapan ko, pinagpuyatan ko sa loob ng 1 taon. Sa loob po ng 1 taon, yung pinagpuyatan ko, naipon ko ay bags. Di pa ako nakakasweldo, promise. Grabe. Hirap-hirap. I-travel tapos, sabi ni kapatid na parauma. Idol, may pin na ba? Meron na pa ako, Lolo Dan TV. Almost 3 months ko na po nakuha ang aking Google pin, Google AdSense pin. 2 nga po ang aking Google AdSense pin. Ihiok
lang yan, host. Laban o nga eh. Di mo kasi ginagawa yung perks mo, kaya ganon. Ilan ba members mo? Konti pa lang kasi nagpapamember sa akin na kapatid na Itsan Reyes. Kayo nga lang eh. Ikaw, si Ma'am Ruby, tapos yan si Mary Ann, member ko yan, si Labsel, si Rainy Rio, member ko rin. Tapos si Icard Cardova, tapos si Miroy TV. Yun, pipito pa lang kayong member ko. Ay, si Lovely Jean pala, pangwalo. Ayun, pangwalo na member ko. Miguel love shout out sa 5 million in the house at saka sa 25 na patamsak. Maraming salamat mga kapatid. Late ko na kasing inopen niya na join button ko na yan. Hindi ko dati ginagawa yung join button ko na yan eh. Maraming salamat kapatid ni Itsan Reyes. Maraming salamat. Ay, maraming salamat Lolo Dan. Maraming salamat sa iyong pakulay. Maraming salamat talaga. Maraming salamat. Malaking tulong po talaga sa akin yan. Promise. Maraming salamat. Maraming salamat Lolo Dan. Uy. Ayan, idol, pang kape. Nga, gusto ko magkape, di ako makapagkape. Buti nakakapagpalipad kayo. Parang umadan to saging, sabi ni kapatid na i-travel with Marco. Lolo Dan TV, buti po nakapagpalipad kayo na nasa Arab country kayo. Ang alam ko kasi pag nasa Arab country, hindi pwede magpalipad. Pa-member lang pwede. Anong dollar ba to? Saudi Riyal ba to? Hindi kasi ako marunong tumingin ng mga dollar na yan eh. Singapore. Pwede ako member at super chat. Nasa Arab country kayo, Lolo Dan. Kasi pag Arab country, alam ko hindi pwede magpa-super chat, magpalipad. Alam ko pwede pa-member lang sa kanila. Gugutom talaga ako. Grabe. Hello ka. Gusto ko magkape. Grabe. Ano daw? Opo, dito sa... Kaya nga di ko binasa eh. Akala ko joke-joke mo yun. Oo nga, kasi di ba pag nasa Saudi, basta nasa Arab country, napakainit. Ayan, si Rizal nandyan yan eh. Nandyan yan sa Saudi. Si Rizal, nasa Arab country yan si Rizal eh. Mainit nga daw dyan. Ingat kayo lagi dyan ha, Lolo Dan. Ingat po kayo lagi dyan. Napakainit talaga dyan sa lugar na yan. Dito nga sa Pinas, napakainit. Salamat Lolo Dan sa iyong pakulay. Maraming salamat. Paano ginawa mo, Lolo Dan TV, sa pagpalipad mo, pagpakulay mo sa akin? Kasi yun ang alam ko talaga sa inyo, bawal. Ang alam ko lang sa inyo pwede magpa-member. O baka binago mo yung location, Lolo Dan. Baka binago mo yung location. Walang ano man. Kasi pwedeng baguhin ang location yan eh. Ng kwan mo. Pwedeng ilagay sa Pilipinas. Kaya pwedeng magpa-member at saka magpalipad. Pero pag hindi binabago yung location, yung country,
Kung nasa Arab country kayo, at hindi mo babago yung location, bawal sa inyong pakulay. Pa-member pwede. Pero pag binago yung location, yung country, pwedeng magpakulay, pwedeng magpa-member. Yun ang pagkakaalam ko. Di ba no, Lolo Dan? Kasi mas malaki pa nga bahay mo sa akin eh. Ay, oo. True business. Pero alam ko nadiditik kasi. Sa bagay, baka iba yung pagkakaintindi ko. Kasi yung dalawang kaibigan ko, yan si Rizal. Si Rizal, tapos si Native, tapos si Rainy Rio. Dati hindi sila sa akin makapagpalipad. Tinuruan ko lang sila, pwede kakao kayo magpa-member. Pero palipad bawal sa inyo kasi nandyan nga sa Arab country. Maraming salamat Lolo Dan ha sa pakulay mo sa akin. Maraming salamat. Malaking tulong sa akin 'yan. Nag-love shout out sa 5 million in the house. Maraming salamat. Pwede na dito, idol, super chat. Dati wala. Ngayon, pwede na ngayon. Pwede na ngayon sa inyo magpa-super chat. Pwede na pala, Rizal, pwede na pala Rizal eh. Pa-super chat ka sa... Rizal, pwede na pala magpa-super chat ngayon dyan sa inyo eh. Dati daw wala, ngayon pwede na. Oh. Rizal, baka naman Rizal. Pa-super chat ka naman sa akin. Nandiyan kasi yan si Rizal eh. Nasa Arab country rin yan si Rizal eh. Nailing mo naglalebak mo. Gas ako ka. Basta may mag-sign in of dollar ka na, ok na. Ganun ba yun, Lolo Dan? Salamat, Lolo Dan. O, ganun pala Rizal eh. Rizal, ganun palang gagawin mo. Mag-sign in dollar ka lang. O, pwede ka na sa akin o pa-super chat. Family String Recovery, mega love shout out to you my friend. Family String Recovery. Nice to see you again my friend, Family String. Thank you to visiting me again my friend, Family String. Please drop your house my friend, Family String Recovery. And basta yun na yun. Mahirap kasi mag-in-English. Mauubos English ko. Guys, nagbaba po ng basi kapatid na Family String. Baka di nyo pa kaibigan. Kaso, di ko alam. Thank you to my friend Family String. Ay, malaki na rin pala bahay nito. Giatay, unsa man oy. My friend Family String, I am here to your to your house, my friend. I just give you one banana, my friend Family String Recovery. Thank you for your thumbs up to my house. I just watch 2 or 3 minutes to your house before I just click the bell button. Yun lang ang tanong eh, kapatid na Lolo Dan TV. Kasi kadikitan ko to dati, di ko lang alam kung binalikan niya. Oo, di ko lang alam kung binalikan niya ako. Pero madalas tong pumunta sa akin.
Madalas tong pumunta ito sa akin si kapatid na family string eh, recovery. Tapos madalas ko rin ito makita sa ibang galaan. .2 K views 10 months ago. Ang laki naman ng views nito. Sana all. China all. Try ko nga, kung hindi, tama, ganun lang yun. Pero sa akin, di ko alam kung talagang binalikan ako niyan, nakadikitan ko yan doon sa ibang LS na pinuntan ko, di ko alam kung binalikan ako niyan, kasi di ko na tinitingnan. Bahala sila kung dumikit sa loob. My friend, family string recovery, I am here to your house, I just give you one banana, my friend. Thank you. Lolo Dan, bahay mo nga. Lolo Dan, bahay mo daw po, sabi ni kapatid na Showy Ann. Dikitan mo yung kapatid na Showy Ann, mabait niya si Lolo Dan. Malay mo, sponsoran ako ni Lolo Dan ng kwan. Joke lang. May kape. Gutom ako. Kaba ko ng hikam, nakakagutom, gatay. Kamasid TV, mega love siya. Kumusta kapatid na Kamasid TV? Kumusta? Kumusta? Kumusta na kapatid? Salamat sa patanong. Lalayasan din naman ako dyan pag inasar ko to si kapatid na Kamasid. Kos, patamsak sa new video ko. Sige, tamsakan mo muna yung video ko, kapatid na Kamasid TV. Ibababa ko, kapatid. Tatamsakan ko video mo. 3 tamsak. Lolo Dan TV Dan po, sabi ni kapatid na Showy Ann. Kapatid na Kamasid, ayan na binaba ni Rachel Channel. Ayan ang bahay ko na bagong upload ko rin na video. Sige na, bisitahin mo. Bibisitahin ko bahay mo. Tatamsakan ko 3. Bisitahin mo yung bahay ko, sige na. Sige, aasarin kita. Bahala ka dyan. Lalayas ka na naman ng bigla-bigla. Gagi atay. Kahit kailan hindi lumaklaki bahay mo. Ayan na. Kamasid TV, nandiyan ka ba? Sige, panoorin ko muna to. Habang nagtatamsa ka sa Family String Recovery Dan Full Pack. Please return to me. My friend, Family String Recovery. Lolo Dan TV is done to you. He is already done to you, my friend. Family String Recovery. Lolo Dan. Please return the favor of my friend Lolo Dan. Family String Recovery. Please, please, please. Get out. Lumayas. Lolo Dan, parang lumayas, Lolo Dan. Ayan, magtatamsak ako sa iyo, Kamasid TV. Kamasid TV Dan, pang 422 ako sa iyo. Pwede nga. Kamasid, nandiyan ka ba ba? Mary Ann Dan na po, kanina pa po. Mary Ann, Dan na daw sa iyo si Lolo Dan TV. Pabalik naman. Nasaan na ba to si Kamasid? Si Kamasid TV lumayas na. Bala siya, di ko siya didikitan ng 2, di ko siya tatamsakan ng 1. Lolo Dan TV 216 po kita na di kita ano 2016 po kita na dikitan.
Wag kang ano dyan, Showy, kapapasok lang yan sa akin ni Lolo Dan. 2016 mo pa nadikitan. Wag kang ano dyan. Wag kang budol dyan, Showy, balikan mo yan si Lolo Dan. Sige ka, hindi ka yan, hindi yan magpapamember sa'yo si Lolo Dan. Oh, hindi yan sa'yo magpapalipad. Tingnan mo sa akin, nagpalipad si Lolo Dan. Nakita mo na baka? Salamat. Nagbakas ba siya? Lolo Dan, si Family String Recovery. Hoy, unggoy na to. Kanina pa ako nagdikit dyan. Unggoy na. Lol, pinanood ko video ni Hoss. Ang kulit ng video. Ayan ako, Kamasid TV. Hindi si Mary Ann. Ayan, Kamasid TV, hindi ko pa tinatamsak sa'yo. Nakadikit na sa'yo, kapatid na Kamasid. Tapos itong isa, ididikit ko to sa'yo, ha. Pinanonood ko lang. Ayan, isa. Tapos ito pang isa, bibigyan pa kita ng isa, kapatid na Kamasid. Dalawa ang ibibigay ko sa'yo ngayon. Isang tatamsak lang kasi dating nakadikit to sa'yo. Huwag kang ano dyan. Sige, Hoss. Salamat. Ako sa'yo. Hindi mo ako pinansin dun sa live mo. Hindi ko yung binibigay sa'yo dati kasi di tayo bati. Joke lang. Salamat po, Madam Mary Ann, sabi ni Lolo Dan. Lolo Dan TV, nagbakas din ako. Nako, Lolo Dan, huwag ka maniwala dyan kay Showy. Patansak nyo upload. Mention lang ako para masuklian. Guys, pwede po kayong bigyan niya ni Showy ng kuan, ng mga 3. Dikitan nyo po yan si Showy, magbibigay po yan ng 3. Opo, nakita ko na, salamat. Di, mabait po yan si Showy, Lolo Dan. Member ko po yan at saka isa yan sa mga napag-graduate ko rito na saging noon para sa 1K. 3 beses siya nalagasan eh. 3 beses din siya nakagraduate sa akin dito. Pero sa WhatsApp, di ko yung tinulungan. Bahala siya sa buhay niya. At saka kalokohan ko po yan si Showy. Pag dumalaw kayo sa LS ko, bibigyan ko din kayo 5, sabi ni Showy. Pwede mag-live ka ngayon uli para mabigyan mo sila ng 5. Five. Ewan ko sa'yo, Showy, ang kabala ka sa buhay mo. Nasaan na ba si Kamasid? Sana all. House tour, tripod, unboxing. Oy, kapatid na Kamasid, baka gusto mo naman mag-sponsor sa akin ng tripod din. Diyan sa video ni Showy. Oy, Kamasid TV, baka gusto mo rin naman sponsoran ako ng tripod. Gusto ko rin naman magkaroon ng ganito. Gusto ko magkaroon ng ring light, gusto ko magkaroon ng tripod. Kahit monopod, wala. Kainis. Waiti ako ng waiti, wala naman ako pambili. Yan magtatamsak na ako sa'yo, Kamasid. Unang-unang tamsak. Nakadikit na kasi ito sa'yo dati, katamsak na lang. Yan, ibibigay ko to sa'yo, tamsak dikit ko sa'yo, kapatid na Kamasid. Hindi ko na iwanan ng bakas, 2 days ago, 203 views agad. Yan, kapatid na Kamasid, unang bigay ko sa'yo, pangalawang tamsak. Pangalawang bigay ko sa'yo, pangatlong tamsa, kapatid na Kamasid. Nandiyan ka ba ba? Baka lumayas ka na naman, bawiin ko to sa'yo. Yan, kapatid na Kamasid. Pangalawang bigay, 3 tamsak. Kawayan? Wala nga kawayan dito eh. Lolo Dan TV, wala nga kawayan dito.
Sa totoo lang, gustong-gusto ko na po talagang bumili na magkaroon ng yan ng sana matuloy yung sponsor sa akin ni kapatid na i-travel with Marco na ring light para magkaroon ako ng ring light para lumuliwanag naman dito sa akin lugar. Gusto ko magkaroon ng yan nga ring light tapos yan ng kahit tripod. Tapos wala eh. Wala man lang magkusang mag-sponsor. Mahirap daw ang buhay ngayon. Wala na naman to si Kamasid eh. Lumayas na naman eh. Sige ba daw? Sige ba? Salamat kapatid na Kamasid TV. Malamang lumayas na naman to si Kamasid. Yan, nagbaba po ng bahay si kapatid na Family String Recovery. Baka hindi nyo pa kadikitan. Please, do connect the House of Family String Recovery. Please visit the House of the Family String Recovery. Basta yun na yun. Bahala kayo mag-in-English dyan. Kaya ako naiyak kapatid na Kamasid TV kasi gusto ko magkaroon ng monopod, ng tripod na katulad sa'yo. Gusto ko talaga bumili yan. Gusto ko magkaroon. Di ba sabi nga, pag gusto magkaroon, maghanap ng pera pambili. Dating dikit ako sa iyo family string. Sabi ni kapatid na Kamasid TV. Baka naman dyan, yung mga nakakaluwag-luwag po dyan. Baka gusto nyo naman magpalipad sa akin dyan, magpakulay. Si kapatid na si Lolo Dan TV nagpakulay na sa akin. Baka ikaw kapatid na Kamasid, baka gusto mo magpakulay sa akin. Taga Cavite ako kapatid na Kamasid TV. Taga Cavite ako, Kawit Cavite. Pero Bicolano ako. Ako isang Bicolano kaya Uragon ang nakalagay sa aking YT name, YT channel. Ricky Uragon Vlog kasi Bicolano nga po. Pero ngayon nandito pa ako sa Kawit Cavite. Walang laman Gcash ko ngayon. O ko sa'yo. Mga banat mo na naman Kamasid eh. Ay, yung monopod mo na lang, ay yung tripod mo na lang na binili na bigay mo sa akin. Kung ano-ano na lang kapatid na Kamasid. Kung ano-ano na lang hinihingi. Susunod, pag uwi ko sa 2026, bigyan kita tripod. Isa rin ta si Lolo Dan eh. 2026 ano pa lang po ngayon. 2022 pa lang sa next year. Oh. Baka nasa Bicol na talaga ako noon ng tuluyan, Lolo Dan TV. Kasi uuwi ako ngayon na uuwi na naman po ako ngayon na November sa Bicol. Umuwi po kasi ako ng last June 24 sa Bicol. Almost 1 month and a half din ako dun sa Bicol. Tapos, dapat nakabalik na ako ng September. Di ako nakabalik. Kasi wala pa akong pera. By November, uwi na naman po ako. Patawarin to si Lolo Dan TV. 2026. Malamang nasa Bicol na ako noon, nakatira. Ang tanong, nag-YT pa kaya ako noon? Mga taon na yun. Baka nagsawa na ako ng kawa-YT kung di pa ako makakasweldo. Baka YT lang ng YT, gastos lang sa load. Wala naman sweldo. Malamang huminto na ako noon. Saan ko pagagamitin yung tripod ko? Sana naman ngayon may magkusang loob dyan ngayon. Malay mo, di ba? 5 years from now. Tagal. Ang tanong,
kuwan pa kaya yun? Abutin ko pa kaya yung 5 years from now? Sabi mo. Yan, kape. Salamat, kapatid na Kamasid. Baka gusto mo nga na ibigay nila sa sa'yo. Hindi, joke lang. Baka mainis ka na naman sa akin. Hindi mo na naman ako pansinin sa live mo. Kay Ginoo. 351 ang kuryente ninda. Hindi ito. Gubayada. 250. Kang suday pa sinang washing tas dryer. Nasa 200 sabi. Lolo Dan, TV on the way sa'yo, idol. Sabi ni Kamasid TV. Yan, kape. Nagugutom ako. Hindi. Ayun, nakababa na po ang bahay ni kapatid na Kamasid TV, mga kapatid. Dali na! Kasi ako sa baon, hindi pa minairo ta. Visit ka na naman. Kaya na, kumya mo, kaunan mo han. Tao ka kang dagit ka. Kasayon mo an. Bago pa ako nagkaparagan eh, kapag mag-iro tama, iro ka kung nagpilming namumungnan, dahil ka mangki dapat kamungnan.
Hindi ako nakamute. Hindi ako nagsasalita. Oh, siya idol, work muna ako. Balikan kita pag may time pa ako. Sige kapatid na, Lolo Dan TV, maraming salamat. Maraming salamat. Ingat dyan sa ibang bansa. Ingat sa pagpasok sa trabaho. Ingat kayo lagi dyan. God bless. Ingat. Salamat din kapatid na Kamasid TV. Ingat din. Ingat sa trabaho. Ingat lagi. Salamat. God bless din kapatid na Kamasid TV. Maraming salamat sa iyo kapatid na Kamasid. Sa pagbisita mo muli. Maraming salamat.
Maraming salamat po sa mga bumisita sa akin sa hapon na ito. Maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat po sa mga bumisita sa akin sa hapon na ito. Maraming salamat po sa inyo. Bye-bye po. Maraming salamat. Mag-end na po tayo. Bye-bye.